Tikboy, may love shoutout. Tamsang, salamat sa patamsak dyan, Tikboy Lala. May love shoutout. May love shoutout, Tikboy. Thank you. Laniski Vlog, hi host. May love shoutout, Laniski. Kumusta ka na, Lala? Laniski. L3, may love shoutout, my lovely hostess. Ayan. How are you, L3? Tikboy and Laneski, may love shoutout. May love shoutout, mga lalabs. How are you? Enteng, may love shoutout. Thumbs up ko sa Enteng. Ayan, Enteng, meron ka ng jacket, Enteng. Kabubukas-bukas lang ni host. Ayan. Kaluluto ko lang mga lalas. Mamaya na ako kakain. Tamsak, salamat sa patamsak dyan, Laneski lalabs. Laniski, oy, nang banana ka ba maghapon? Baka nagtamad-tamad ka na naman. Ano na ba yung banana mo? Nag-message ka pala. Bakit mo ginawang pang kids? Walang naka-off yun. Suwada ka naman. Dapat tingnan mo muna yung ano mo, nakiklik kung ano. Tikboy, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nag-message ka pala, Laneski. Yan mga lalabs. Salamat sa inyong patamsak dyan. Enteng, J-Dog, J-Dog party. J-Dog is in the house, J-Dog. James GPGP thumbs up. Salamat sa patamsak lalab. Thank you so much, Sir James. Ayan. Hi everyone from J-Dog. James GPGP po nagbaba ng bahay. Kailang host. J-Dog. Hi J-Dog from James. Hi James GPGP. You're rock. Ayan. J-Dog, mega love shout out. Mega love shout out everyone. Thank you so much. Thank you so much everyone. Ayan mga lalabs. Thank you so much. Yes, yes, yes. Host pa 150 na. Mashallah, mashallah. Yan, road to ano ka na pala, grade 2 Laniski. Congrats, congrats lalabs. Dapat ganyan palagi. Ganyan palagi Laniski. Ayan. L3 po nagbaba ng bahay. L3 mga lalabs. L3. Ayan pa 150 na si Laneski. Thank you so much naman lalabs. Huwag tatamad-tamad. Ayan. Mga lalabs, don't forget to give thumbs up to the host. Thank you so much. How come grade 2 wala pa host? Soon Laneski. Soon. Ayan. J-Dog dan from Enteng. J-Dog, pasuklaan na lang si Enteng. Ayan. 139 pa lang eh. It's okay Laneski, no problem. Soon you will reach 200. Ayan. Tikboy, nandyan ka pa ba Tikboy? Yan mga lalabs yung bagong upload ni host. Palablab naman ako kay Bicula ng Oragon. Ayan. Thank you. Bicula ng Oragon. Ayan. Migalap Tikboy, nandyan ka Tikboy. Watch my new video has. Yes lalabs, no problem. Wait lang kasi kabubukas ko lang, bubuksan ko pa yung aking ibang gadget. Yan. L3 dan, L3 lalabs. Please connect to Enteng lalabs L3. Kapitbahay. Marites, migalab shout out Marites. Dikitan nyo kung ayaw nyong masaktan. Ayan, dikitan nyo si kapitbahay kung ayaw nyong masaktan dyan mga lalabs. Dikitan ang kapitbahay kung ayaw nyong mamarites dyan. Haha, ayan. Dikitan ang kapitbahay mga lalabs. Ayan. Tawa tuloy siya. Kapitbahay din, o yan, kapitbahay. Natakot sa'yo si Enteng. Dinikitan ka na kung ayaw mong mamarites, magdikit kayo dyan.
My boy, what do you want? Pang 850 ng kapitbahay. Ayan. Pumpkin, mag-love shoutout lalabs. Pumpkin. Thank you so much, Pumpkin lalabs. How are you? Ayan. Tamsak 9, salamat po sa patamsak lalabs. Pumpkin. Enteng dan from kapitbahay. Ayan, Enteng. Sinuklian ka na ng kapitbahay mo. Good morning from Kylie lalabs. Kylie, mag-love shoutout. Kylie lalabs. Patusok po may premiere. Ayan, wala pa pala tayong napipin kahit isa. Nandyan pa ba si ano? Sige, tusukin natin yan, Pumpkin. Punta muna tayo sa may premiere. Sunod natin sila ni Ski. Mga lalabs, ayan. Premiere muna tayo, premiere. Kapitbahay TV dan pasukli po, thanks. Ayan, kapitbahay, pasuklian sila ni Ski. Dan na sa'yo, kapitbahay. Pasuklian sila ni Ski lalab, kapitbahay. Dan na yung sila ni Ski sa'yo. Pumpkin dan from kapitbahay. Lalabs, Pumpkin, pasuklian si kapitbahay mo kung ayaw mong masaktan. Ayan. Pumpkin, kung ayaw mong masaktan, suklian mo ang kapitbahay mo. Pumpkin TV Tamsak Tinsis, ayan, salamat po sa patamsak, Pumpkin TV, ayan, salamat. Lagyan natin yan ng jacket. Laniski, ayan, Laniski, dan sa'yo ang kapitbahay mo. Anong pinagsasabi ni Nightbot? Laniski, nandikitan kita kahapon from kapitbahay. Yan, upo boss, sure yan. Stop crying, Maui boy. Why you cry? Ayan, thank you so much everyone, Pumpkin TV. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. 5 million. Thank you so much everyone, mga lalabs. Maraming salamat sa inyong support dyan. Thank you. Nasaan na si Nightbot? Hindi niya binababa yung mga alagad niya, oy. Nightbot, oh yan, narinig ako ni Nightbot. Magtamad-tamad eh. Pumpkin dan, pasukli, thank you from Laneski Vlog. Pumpkin lalabs, pasuklian na lang si Laneski. Mga lalabs yung nakapin po, patamsak. Sa premiere niya, mga lalabs yung nakapin. Doon tayo sa premiere, mga lalabs, Global Vlogs, tamsak dan. Global, mega love shoutout, Global. Ayan, Global. Salamat sa yung patamsak lalabs. Ayan, meron ka ng jacket, Global. OTW sukli, mga labs. Ayan. Thanks, kapitbahay from Laneski. Laneski, mamaya ka na matulog. Antokin kung kagabi ka di umalis. Napakadaming tao, Laneski, kagabi. Ayan. Tusukin natin yung nakapin. Ayan, tusukin na natin yan. Tusukin ang nakapin, mga lalab. Tusukin. Ay na, premiere mo na pala to, lalabs. Hindi ko to nakita kanina kasi busy si host. Napagod ako, gumala ho sa kaya naman pala eh. Kung kagabi hindi ka umalis, wala Laneski, napakadaming tao kagabi. Dami kong palipad. Sige lang, Laneski, ma'am, ikaw sumunod ko kay Pumpkin na huwag kang mag-alala. Be patient, Laneski Blanc. Ayan. Be patient, lalabs. Ayan, meron kang harang, Pumpkin lalabs. Ayan, nasa harang ako ng 1 minutes. J-Dog Inting, we're family now from J-Dog. J-Dog lalas, pahingi ng palipad ha. Ikaw yung magpalipad dyan, Laneski, magpamember ka na. Ayan, click mo na yung baba. Click mo na yung membership. Diyan sa baba, Laneski, ayan yung dollar sign. Ayan. Click mo na yung dollar sign sa baba, try mo nga. Ayan. Pamember ka na, Laneski.
Global vlog dan dikit sa'yo from kapitbahay. Global, suklaan mo yung kapitbahay mo kung ayaw mong mamarites dyan. Ayan. Dan po, Laniski, dating dikit na po sis from Pamkan. Ayan, Lalabs, manager ni Barista Miguel, shout out Lalabs. Ayan, Lalabs, medyo busy tayo ngayon kasi alam mo naman ang Middle East is ngayon ay Ramadan. Pamkan sukli po from Laniski. Tamsakan natin mga Lalabs. Ang galing-galing mo Pamkan maglagay niyan. Ayan. 401 one day lang, mashallah. Galing-galing, ayan. Maels Vlog, Migalab, shout out. Kapitbahay noted from Global. Ayan, tama yan, Global. Suklaan mo yung kapitbahay mo kung ayaw mong masaktan. Ayan. Kung ayaw mong mamarites, suklaan mo ang kapitbahay mo. Ayan. Ayan, 7 million in down. Thank you so much. Ang saya ngayon ni Host. Oy, agoy salamat, nakita kita ulit. Tagal nang hindi kita nakita, Host. Food and Travel, Miguel, shout out. Ayan. Maels Vlog, walang tupak si Host mga Lalabs. Ayan. Walang tupak si Host. Good morning, Host, from Food and Travel B2. Ayan. Food and Travel, Miguel, shout out Lalabs. Thank you for coming again. Ayan. Thank you. Ayan, Pamkan, pinapanood ko pa yung forearm band tattoo design. Ayan. Ang galing-galing mo namang. Ikaw ba to? Ayan. Tupakin lang. Ayan, minsan may tupak si Host mga Lalabs. Pag napansin nyo si Host na hindi ka nagsasalita, may tupak yan. Ayan, Brerlon Saga. Tamsak dan, Host. Ayan, Vrel, Migalab, shout out. Migalab, shout out, Lalabs. Ayan, tawa si Host. Tamsak dan, Host. Salamat sa patamsak. Tamsak dan from Food and Travel. Ayan. Lablabi ng nakapin mga Lalabs. Tamsakan. Laniski, wag ka umalis dyan kasi ikaw nang susunod. Food and Travel palablab. Ayan. Padikit, Host. Salamat from Berlin Saga. Sige, Lalabs nyo. Ay, main channel mo ba yan? Main channel mo yan, Lalabs. Ayan, wait lang ha. Wait lang, Lalabs. Ayaw, Host, kainis na. Ba't ka naiinis? Laniski, wag ka nang mainis. Wag ka mainis. Pag hindi na nagsalita si Host, antok na. Pag di na nagsasalita si Host, ibig sabihin may balak ng magkape. Tamsak support from model ni Barista Pili. Ayan, Lalabs, thank you so much. Ayan, dan kay kapitbahay, dan na si Pam ka na. Ayan. Kapitbahay, nasuklian ka na. Dan kapitbahay. Rina B, ayan, Madam Rina B, ang babaeng napakaganda at sexy. Ayan, Migalab, shout out. Migalab, shout out. Brelon Saga, wait, Lalabs, wait lang ha. Nandito pa ako sa bahay ni Pamkan, daming harang. Thumbs love from Maels Vlog. Ayan. Paglablaban kayo dyan, Maels. Kumain ka na. Thumbs love. Haha, giatay. Rina B. Ayan, Migalab shout. Muningning, Migalab shout out. 19 thumbs up. 19 thumbs up from Muningning, Migalab shout out. Muning. Kumusta ka na, Muningning? Ayan. Yan si Muning nagbaba ng bahay. Global vlog. Ayan. Ayan, Pamkan, Mendoza, Dantoyo. Pamkan, pabalikan na lang si Brelon Saga. Lalab, titinan ko kung nakadikit ako. Maganda pag-alang katabi, guwapa, Host. Ayan, Brel. Ayan, dati tayong dikit, Isay Bananya. Lagi tayong, dikit na tayo, Lalabs. Sa main mo, Brelon Saga, ayan.
ikaw pala si Isay. Ayan, nandito ako sa bahay mo. Ha ha ha, ayan. Madam Bia, mega love shoutout po idol from Bia Pick and Mix Vlog. Ayan, mega love shoutout po Madam Bia. Kumusta na yung WH mo, madam? Ayan. L3, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si L3 mga lalabs. Berlon Saga, ayan, dati po tayong dikit sa iyong main channel. Mga lalabs, ayan, dagan na kayo sa nakapin. L3, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Laniski, nagbaba ng kanyang bahay. Punta tayo kay Laniski. Nasaan yung bahay mo, Laniski? Lalab. Makikipaglablaban nga din. Makipaglablaban ka, Maels, dyan. Ayan, 12 million in the house. Miguel Lam shoutout. Dan po sa nakapin, pasukli. Thanks. Ayan. And Laniski, pupuntahan ko yung bahay mo, ha. Ayan. Lablabin nyo si Rina B mga lalabs. Ayan, ang laki-laki, ang laki-laki. Madaming ano dyan, madaming tao. Ay. Pasukli na lang po sa nakapinho. Salamat. Ayan, Pamkan. Dan daw si Brel Lansaga. Ayan. Dan to KAR Robot TV, please connect. Thanks. Batang Pasaway, Dan Tamsakos, ganda, Miguel Love shoutout. Ayan, Batang Pasaway, Miguel Love shoutout. Batang Pasaway, may jacket ka na lalab, salamat. Yan, Rina B, ang babaeng napakaganda. Laki-laki ng dala, yan. Good morning sa lahat from Batang Pasaway. Yan mga pwede patamsakos, lalab nyo, upload lang. Sige, Batang Pasaway, magdyan ka muna lalabs, ha. Mag-ano muna tayo sa nakapin. Ayan, lablabin yung nakapin, ha. Ayan. Ayan, Muning, Laniski Vlog, 140 sa'yo, full pack. Eh, Laniski, pasuklian si Muning Ning. Laniski dan si Muning, pasuklian lalabs. Tamsak dan host from Jonalyn Vinafe. Ayan, Jonalyn, mega love shoutout lalabs. Ayan, Brel Lansaga dan from Maels. Ayan, Brel, pasuklian na lang si Maels. Ayan, si Rina B po, nagbaba ng bahay. 10 million in the house, mega love shoutout mga lalabs. 10 million, thank you so much. Jonalyn Vinape, ayan, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin ang nakapin, mga lalabs, lablabin. Nightbot, anong nangyayari sa'yo? Nasaan na yung mga member ko? Ayan. Yan, binaba niya na pala si Palatandaan. Bakit ka naka 4 kids, Laniski? Oy, paano mag-comment dito? Hindi ka naman kids. Oh my goodness. Paano mag-comment dito, Laniski? Paano malalaman kung nagdikit sila sa'yo? Ambot man, oy, Inday, oy. Laniski dan all sa'yo, lalabs, parang Batang Pasaway. Ayan, enjoy the weekend from weekend mga friends. Mashallah. Dan sa nakapin, alang bakas, naka-off comments. Ayan, Laniski. Susunod, huwag mong gagawing kids to. Hindi ka naman kids. Ang tanda-tanda mo na. Salamat, Laniski Vlog from Muning. Ayan. Batang Pasaway, nagbaba ng bahay. Akrima, ayan, binababa po ni Nightbot. Junelin Buenape, nagbaba ng bahay. Laniski Vlog, dan off comment. Laniski, ayan, yung mga dikit sa'yo dyan, sina-shoutout ka. Ayan, si Pod Travel, si Batang Pasaway, si Muning, ayan, si Berlon Saga. Ayan, naka-kids, 4 kids. Nasaan ang kids dito? Puro man matatanda dito yung naka-ano. Rina binakapin, dan, soy na. Oh, ayan, Laniski. Dikitan mo yan si Madam Rina V. Ang babaeng sexy. Ang laki ng bunganga ni Os, mga lalab. Ayan. Ayan, Jonalyn Vinafe. Rina V, nagbaba ng Batang Pasaway. Dan, pasukli na lang po.
From Laneski, ayan. Ayan, ganda-ganda. Bakit tinatago yung kagandahan ni... Wala naman kids dito. Wow, mashallah. Ganda naman dito, Laneski. Yan, ganda. Food and Travel V2. Ayan, nagbaba po ng bahay. Yan, Laneski, na full watch ko na. Kaso lang hindi ako hindi man comment. Naka 4 kids. Thanks rin na dating dikit po. Ayan, from Laneski Vlog. 7 million in downs. Miguel love shout out mga lalabs. Nang piririt tan tan tarararan. 578 sa'yo Brelon Saga from Muning. Good day host from Lods TV. Lods TV, Miguel love shout out lalab. Lods TV lalabs. Okay lang ba yan naka 4 kids? Bakit kasi ginawa mong 4 kids Laneski? Oy, ayan. Sa susunod, tingnan mo muna kung anong pinipindot mo. Ayan. Pinagalit mo si Jose. Kylie, Miguel love shout out lalabs. Thank you so much. Laneski Vlog, dan na po sa'yo. Pasukli, salamat. Ayan, Laneski. Dan si Brelon Saga, pasuklian. I miss you, my friend, the host. Ayan. Thank you, lalabs, Kylie. Lods TV, ayan, nagawa ng bahay. Global Vlogs. Nagawa ng bahay. Global Vlogs. Dan na kayo sa nakapin. Punta tayo kay... L3, nandyan ka pa ba L3? L3, you still there, L3? Di mo malalaman kung sino nagdikit sa'yo. Yun nga Laneski, hindi mo malalaman kung sino nagdikit sa'yo kasi bakit mo ba kasi ginawang 4 kids to hindi ka naman na kids? Ayan. Sa sunod, titingnan mo muna kung ano yung pinipindot mo. Di mo pagpipilian naman doon. Paano nangyaring 4 kids? I connected to the link. Ayan, Laneski, pasoklan si Kylie. Ayan, Verlon Saga, nagbaba ng bahay. Global Vlogs, dan na ako, Lods. Ayan, Global pasoklan si Lods. How are you doing? Alhamdulillah. Everything is fine, Kylie. Verlon Saga, dan po, thank you. Ayan. Salamat, Brel, from Muning. Dan to Junalyn Bunapi, please pasukli na lang. Junalyn, pasuklian na lang po si Food and Travel. Ayan, dan na sa'yo. Ako, dikit ko na din puso ko sa'yo. Parang batang pasaway. Ayan yung aking mga member, mga lalas. Binababa ni Nightbook si Celine Ganda. Batang pasaway, nagbaba ng bahay. Hello, Ailinski. Ayan. Godby Vlogs, Miguel love shout out. Lods TV noted, Laneski, host, paano to remove you for your kids? Paano mo mariremove yun, Laneski? Na-upload mo na. Huwag mo nang tanggalin yan at sayang ng ano mo ng views. Ayan. Lods TV, nagbuwa ng bahay. Miguel love shout out. I'm doing the same as well. I'm just having my dinner right now. Enjoy your dinner, Kylie. Thank you. Batang pasaway, Dan. Ayan, batang pasaway. Suklian na lang si Enteng. Batang pasaway, pasukli po. Thanks. Batang pasaway, pasukli sa nakapin. Pwede man yan open uli, naka-open. Yawaiti Studio para on comments. Ayan, Laneski, pwede mo daw yan i-open uli. Open mo mamaya. Muning, ayan, nagbaba ng bahay si Muning. Erne Barrera, nagbaba ng kanyang bahay. 13 million in the house. Miguel love shout out. 13 million. Ayan. Thank you. Shine na shine. Shine na shine. Shine na shine. Ayan, shine na shine. Miguel love shout out. Tamsak dan ho. Shine shine. Ayan. Shine na shine. Miguel love shout out, lalabs. Food and Travel dan po. Ayan, nakakalimutan ko na yung sarili ko. Mga lalas, palablab naman sa akin yung uploads. Ayan, si Bicola ng Oragon. Shine na shine, meron ka na pong jacket, lalabs. Shine na shine. Ayan, Enteng Lods Dan from Enteng, Bicola ng Oragon. Enteng Dan Sukli Lods from Batang Pasaway. Buy mo Food and Travel. L3. Nandyan ka pa ba, L3? Nandyan pa ba si Madam? Batang Pasaway, nagbaba ng kanyang bahay. Kino Bambam.
Inting OTW from Lods TV. 11 in the house, may love shout out. 11 million in the house, thank you God B. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si God B. God B, God B, palablab kay God B mga lalabs. Sino kanina? Si J-Dog ba? Nandyan pa ba? Punta muna tayo kay Enteng. Si Enteng nasunod sa kasunod si L3. Ayan, Enteng, Enteng, sunod si Kapitbahay. Ayan, Enteng, nandyan ka Enteng. Muning OTW Lods, ayan. Enteng, baba ng bakay Enteng. Dan Enteng, 490 mo, ayan. Enteng, baba ng bahay. Kylie Krepner Blanks. Jonalyn Buenafe, nagbaba ng bahay, ayan. Kylie. Ayan, Enteng lalabs. Punta tayo kay Enteng Laniski. Diyan ka muna sa baba, ha? Ayan. Punta naman tayo kay Enteng mga lalabs. Super Shine dan sa'yo Lods. Super Shine, pasuklian si Batang Pasaway. Ayan, Berlon Saga, nagbaba ng bahay. Salamat host, walang anuman. Walang anuman lalabs. Enteng, Enteng. Sino ba to si Enteng? Ah, si Ikit pala to. Uy, masyallah, masyallah. Nakadikitan kita sa bartiran. Enteng pala to si Enteng. Ayan. Ayan, Enteng, lalas. Balablab ang nakapin kay Enteng. Enteng, Enteng, lalala. Ayan. Global Vlogs. Ayan. Dan to you pops mo to sukli na lang thanks. From Food and Travel. Global Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. Jonalyn Buenape, nagbaba ng bahay. Shine na Shine dan from Enteng. OTW Enteng from Muning. Ayan. Batang Pasaway, noted from Shine na Shine. Ayan. Food and Travel, bahay mo from Jonalyn. God B. Ayan. I'll take you back in a minute. Okay, host? Yes, Kylie, no problem. Oo, kabartiran kita. Ayan, from Enteng. Host, na-remove ko na. Okay na. Ayan, di okay na. Ayan. Jonalyn Buenafe. Ayan, nagbaba ng bahay. Palablab, can you drop my link whenever you're done with someone else? No problem, Kylie. Okay. I'll drop your link. 1 minute. You should to learn how to drop your link, Kylie. Ayan. So that if you... Ano bang sasabihin ko? Naputol. Ay, ano bang sasabihin ko? Kalimutan ko. Oh my God. Nagkakadugo-dugo to si Kylie sa ilong. Oy. I connected to the pin. Ayan, Enteng. Pasuklian na lang si Kylie lalabs. Enteng. Dan po si Kylie sa'yo, Enteng lalabs. Oh. Yan, Kylie, I already drop your link, Kylie, ha? Ayan. Berlon Saga, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Food and Travel, dan na po. Salamat. From Lods. Thanks pa, Kylie. Ayan. Walang ano man lalams. Thank you, thank you, thank you. Be my lady of the night. Lods, ayan, nagbaba ng bahay. Mga lalas, palablab naman po ako sa mga binababa ni Ailinski. Ayan si Kylie Kripner, Mr. Mastelar. Ayan yung aking mga member po. Batang Pasaway, dan all na sukli, salamat sa'yo. Harang host, migalab shout out, Lalab Junaski. Ayan. Thank you, give me thumbs up, mga lalabs. Ayan, migalab shout out, Junaski.
Ayan yung aking member po binababa ni Nightbot, Tasha Mix Channel, Shine na Shine. Tamsak support from Barista Phil. Ayan, Lalabs, Barista. Thank you so much sa iyong support, Tamsak Lalabs. Salamat. Jonalyn Binape, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Jonalyn Binape. Palablab po ang nakapin mga Lalabs. Si Enteng. Enteng Kabisote. Palablab po ang nakapin. Junalyn Buenape, Enteng noted po from Shine na Shine. Shine na Shine dan from Lods TV. OTW sa nakapin from Jonalyn. Ayan. Ayan Enteng, OTW si Jonalyn sa'yo Lalabs. Ayan Lods. Lods TV nagbaba ng bahay Global Vlogs. Ayan yung aking member na si Nilmar mga Lalabs. Palablab naman ako. Ayan, palablab naman ako mga Lalabs sa binababa ni Ailinski. Ayan yung aking mga member. Palablab naman ako mga Lalabs. Ayan, Champion Nash. May love shout out. Champion Nash. Kumusta ka na, Champion Nash? Lee of the night. Junalyn Dan Pasukli. Thank you from Laneski. Jonalyn, pasuklian na lang po. Pasuklian na lang Lalabs. Si Laneski, ayan, nagbaba. Dan sa'yo Lalabs si Laneski, Jonalyn. Laki sa dagat, migalab shoutout Enteng Dan Kalimbang all sa'yo. Pasukli from Laki sa dagat. Yan, laki pala sa dagat yan. Ayan. Dan na ako kanina. 5 na sa nakapin, Lods. Ayan, kanina sa nakapin. Enteng pasuklian si Batang Pasaway. Sing and Travel, mega love shoutout, subscribe na kita dito, tamsak na. Ayan, salamat Lalabs. Ayan, may jacket na po, Sing and Travel. Thank you so much Lalabs. Salamat, salamat. Kylie, Jonalyn Buenafe, Champion Nash, Batang Pasaway. Enteng Dan all na sukli from Sunshine. Ano sabi niya? Laneski Vlog Dan all sa'yo pasukli from Laki sa dagat. Batang Pasaway Dan na rin ako sa'yo kanina, salamat. From Enteng, ayan, Batang Pasaway pasuklan si Enteng. Laneski Vlog Dan dikit, ayan, from Jonalyn. Lods TV noted from Shine na Shine. Shine na Shine. Ayan. Manay Bicol tamsak ko sarang migalab shoutout to all. Ayan, migalab shoutout Lalabs. Laki sa dagat. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Enteng pasuklin na lang si Laki sa dagat. Ayan. Laki sa dagat dan nako Lods. Ayan. Manay Bicol, thank you so much Lalabs. Laki sa Bicol. Ayan. Laki sa Bicol. Manay Bicol pala, uy. Laneski makipaglablaban ka dyan Lalabs. Batang Pasaway, ayan. Lablabin si Batang Pasaway mga Lalabs. Shine na Shine nagbaba ng bahay. Ayan, Laneski nagbaba ng bahay. Shine na Shine Dan Kalimbang from Laki sa dagat. Jonalyn Buenafe nagbaba ng bahay. Jonalyn Buenafe, lablabin mga Lalabs. Lablabin Erne Barrera po binababa ng aking Nightbot. Ayan. Yung napakasipag kong Nightbot. Ayan mga Lalabs, Bicula ng Oragon. Yung hindi ko pa nasuklian dyan. Magtamsak kayo dyan kay Bicula ng Oragon. Magbakas kayo mga Lalabs. Ayan yung aking new upload po. Binaba ni Bicula ng Oragon. Sino ba yung kanina? Sino yung may new upload? Sino ba yun? Batang Pasaway. Wala na yung kapitbahay, umalis na. Kapitbahay ba umalis na? Laki sa dagat, pasukli. Ano? Pasukli na lang si Lods. Global Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Global Vlogs mga Lalabs. Palablab si Global Vlogs. Nagbaba ng kanyang bahay. Global Vlogs. Thank you so much everyone.
10 million in the house. Thank you so much. 10 million. Thank you, thank you, thank you. Yan yung aking mga member binababa ni Nightbot mga lalas. Palablab naman ako kay Kino Bambam. Ayan. Kino Bambam. Dan na ba kayo sa nakapin mga lalas? Ano nangyari sa nakapin? 493. Ayan, 7 na lang ano na sa 500. Sukli sa batang pasaway from Junalyn Binape. Junalyn Binape, ayan. Tito Bob Cooking Vlog, mega love shoutout host, mega love shoutout sa'yo lalabs. Junalyn Binape, nagbaba ng bahay, mega love shoutout sa lahat from Tito Bob, ayan. Super Shine dan sa'yo, pasukli from Laneski. Super Shine, pasuklian na lang si Laneski lalabs. Lods TV, nagbaba ng kanyang bahay, Lods TV, ayan, lablabin yan mga lalabs. 8 million in the house, mega love shoutout, 8 million. Thank you so much, 8 million. Thank you so much. Junalyn Sukli po from Laneski Vlog. I'm back from Kylie. Ayan. Thank you so much. Paps mo to dan all na sukli sa'yo from Shine na Shine. Tito Bob nagbawa ng bahay. Shine na Shine. Ayan. Tito Bob Cooking Vlog dan na agad from Lods TV. Global Vlog dan pasukli ng sanakapin. Ayan. Global Vlog. Pasuklian na lang si Enteng. Ayan. Global Vlog pasuklian si Enteng dan sa Laneski Vlog dating dikit na po from Junalyn. Ayan, salamat. Junalyn Binafe. Ayan, ang ba ng kanyang bahay. Junalyn Binafe. Lods TV OTW from Tito Bobs. Dan na ba kayo mga lalab sa nakapin? Dan na ba? Dan na sa nakapin. Yan ko nga kung mayroon pa akong di nakadikit. Hello, I'm excited for the next round of World Chess League. From Jonaski, ayan lalabs. Shine na Shine, tapos na ako sa'yo kanina pa from Lods TV. Ayan Shine, kanina ka pa nasuklian ni Lods. Salamat. Tingnan natin kung meron pang pinakadikit si Ailinski sa'yo. Tingnan ko lang. Alam po ba ito, hindi pa ito nakadikit sa'yo. Ano, Inting? Ayan. Dikit ko to sa'yo. Yan, hindi pa nga. Ayan mga lalabs, yung nakapin. Global Vlogs ng baba ng kanyang bahay. Tito Bob dan po from Laneski. Global salamat from Enteng. Ayan. Junalyn Binape, nagbaba po ng kanyang bahay. Junalyn. Junalyn palablab ako mga lalabs. Kay Junalyn, ayan. Global salamat from Enteng. Madam Love Channel, mega love shoutout po. Tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak Madam Love Channel. Ayan, lablabin nyo yan si Madam Love Channel. Padikit naman po sa bahay kung mabait po ako. Promise. Ayan. Mabait si kapitbahay. Promise. Ayan. Tito Bob nagbaba ng bahay. Junalyn, pasukli please. Ayan, sabi ni Junalyn, dikit na sa sayo Laneski. Harang host from Tito Bob. Salamat sa paharang. You look wonderful tonight. I love you. Ayan, mashallah. I love you too, Junaski. Ayan. Lods TV na, dikitan na kita. Sa kay Pops mo to, thanks sa'yo. Ayan. From Shine na Shine. Shout out Kylie. Ayan, nandyan madam si Kylie. Sabi niya nag-dinner lang siya. Huwag kalimutan yung aking member na si Akrim, mga lala. Shine na Shine, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Laneski Vlog, dating dikit na po. Ayan, Laneski. Dating dikit si Junalyn sa'yo, lalabs. Junalyn Binape, ayan. Dan from Kapit Bahay. Love Channel, palapag ng bahay mo, please. Ayan. From Lods TV. Ayan, nakaming channel yan, mga lalabs. Pwede ka rin mag-click ng kanyang pangalan. Mapupunta ka sa Goto Channel. Ayan. Junalyn, thank you from Laneski Global Vlogs. Hello to KAR Robot TV, please sukli agoy from Food and Travel V2. Ayan.
Ayan, Tito Bob, food and travel, baba ka ng bahay lalabs. Tito Bob, cooking vlog, nagbaba ng kanyang may Akrima vlog. Dan pulpak sa'yo, from kapitbahay, sa kapitbahay, salamat. Ikitugi dan dikit, from Love Channel. Ikitugi, suklian mo yan si Madam Love Channel. Ayan, na kaming channel siya lalabs. Shine na shine, dikit na din ako, ba't gusto mo pumunta sa Itbulaga? Dito ka na lang pumunta. Ayan, ikitugi, dikit ko to sa'yo lalaba. May isa pa pala akong ginakadikit sa'yo. Ayan mga lalams, yung nakapin road to grade 5. Lablabin nyo na yan. DJ Arjun on the mix. Ayan, idikit ko to sa'yo. Inteng, ayan. Dikit na to lalab sa'yo, ayan. Nadikit na. Sa kamatis mo. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Manay Bicol dan pasukli na kapin. Ayan. Destruction. Basta Team Destruction. Ayan, 4 na lang po sa nakapin mga lalams. Dikitan nyo na yung nakapin para makaalis na tayo. Ayan. Road to grade 5. Love Channel dan Bilul sa'yo, pasukli from laki sa dagat. Samira dan from kapitbahay. Samira. Nandiyan para si Samira. Samira, may love shout out lalabs. Samira lalabs, may love shout out. Nanitski vlog dan all na ako sa'yo, sukli ko sa weekend mo with your friends. From Shine na Shine, ayan. Shine na Shine, nagma ng kanyang bahay. Shine na Shine. Host maya mga 2:45 at na po ako kasi ang takot ako kay Lolo. Makain naman akis. Kahit naman matulog ka dyan kung kakainin ni Lolo yan, wala kang magagawa. Uy. Laniski vlog, sukli please. May nakain tuloy akong buhok. Sing and travel, ayan, sige lalabs. Sing and travel, nakamin channel ka ba lalag? Ayan, mag ano kayo dyan, tamsak. Kaya patamsakan naman ako yung aking new uploads. Bicol ng Oragon. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Ayan, sing and travel, nasa na yung bahay mo? Destruction. Bells Lalap, Migalab shout out. Basta Team Destruction. Bells Adventure Channel, tamsak host. Lalams, kumusta ka na? Sing and travel, 6 pa lang yung ano mo, banana. Bago lang ba to? Main mo ba to? Siya, ano? Sing and travel, ano mo ba to? Main channel? 6 ka pa lang? Sing and travel, 6 pa lang sa'yo lalabs. Ikaw ba to? This is Team Destruction. Powered by Carles Mix Club DJs. Sing and travel, okay lang host, basta makita lang nakangiti lagi. Sing travel dan sa'yo, thank you. Lanis kinasuglan na kita, nag-iwan ako ng bakas, salamat. Shine na shine, nagbaba ng kanyang bahay. Sing and travel, ito yung main mo, yung 6 pa lang. Ano yung dinikit mo sa akin yung main? Titingnan ko muna. Sing and travel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Kumusta na yung nakapin? Yan, 4 na lang sa nakapin mga lalams. 4 na lang. Hindi ka nagbakas?
Ayan, punta tayo sa ano, kay Sing and Travel. Diyan ka muna sa babaeng tinga. Ayan. Lalabs Nilmar, mega love shout out. Ayan, Denver Channel, mega love shout out. Beautiful host, thank you so much Lalabs. Ito ikalawa host from Sing and Travel. Tamsolve host, salamat sa iyong patamsolve Lalabs. Salamat. Ayan, palablab sa nakapin mga lalas, palablab. Anim ka palang pala, ano? Main mo pala to. Sing and Travel, ayan mga lalabs. Yung nakapin baby pa. Shine na shine si Busing lang pala ako, ayaw mong makita. Ayan lalabs. Yung nakapin baby pa mga lala. Baby pa as in baby pa. Palablab po yung nakapin, sobrang baby pa, anim pa lang. Hindikit na ko na yung main sa'yo, ano, Sing and Travel. Main channel mo pala to Lalabs. Ayan yung nakapin, dikit ko na sa'yo, to pangalawa, ano, Sing and Travel ha. Ayan. Pangalawang dikit kasama na yung main ko ha, ayan. Mga lalabs yung nakapin, baby pa. Ayan, lablabin nyo yung nakapin. Baby pa mga lalabs, baby pa. Sing and Travel pang 7 po. Ayan. Inbihin kita ng 5 lalabs. Ito, yung main ko, dunikit ko na sa'yo ha. Ayan. Nandito na ako, ayan o. Tambay lang ako. Sige lang, ano, Denver lalabs. Tambay ka lang lalabs dyan. Pag sumahod na ako, Nilmar, puntahan kita sa LS mo, magpa-member ako ha. Wala ba kaming sweldo? Walang sweldo si host. Ayan. Dan sa nakapin kanina, sukli po, thanks from Laneski Vlog. Ayan. Manay, salamat, dikit na ako sa'yo from Lods TV. Ayan. Lakas ulan dito from Denver Channel. Ayan. Inting Dan from Laneski. Ayan. Love channel madam, ayan. Dating dikit sa nakapin, ayan. Salamat po madam, ayan, dinikit ko na to sa'yo Sing, ayan. Sana all, host, ha. Ayan, ang palatandaan po, binababa ni Nightbot, ang palatandaan. Palatandaan, binababa ni Nightbot, palablab. Hello Laniski Vlog from Love Channel, ayan Laniski. Hello daw. Sing and Travel Dan from Manay Bicol. Sing and Travel. Lalas, pasuklan mo yung mga dumikit sa'yo ha. Sing and Travel Dan from Manay Bicol. Ayan. Mahater HD. Mega love shout out. Mahater. Jonaline Vinafe. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan, pangalawang dikit ko to sa'yo. Sing and Travel. May harang na agad. Ayan. Anim pa lang, may harang na. Anim pa lang yung di pa nga muni. Ayan. Talaga to si Lolo eh. Jonaline Vinape, nagbaba ng bahay. Ayan, Mahater HD, nagbaba ng kanyang bahay. Yan yung aking member na si Akrima mga lalas. Pinababa po ni Nightbot, palablab naman. Laneski Dan. Sukli po from Enting. Ayan. Hey Ailinski from Dragon Gaming, mega love shout out. Tusok Dan host from TikTok viral. Hello everyone from TikTok viral. Ayan, love ko. IST Love from Lods TV channel. Ayan, love channel Dan na po si Lods Scott. Love daw kanya, love. Lods TV Dan, dikit pa dikit din sa main mo ha. Salamat. From Love channel. Ayan. Ayan ang Lods, naka-main channel yan si Madam. Si Madam Love Channel. Ayan. Jonaline Vinape, nagbaba ng kanyang bahay. Lods UTW sa'yo from Mahater. Ayan. Denver Dan po, sukli po, thank you. New video from Dragon Gaming. Ayan. Tasha po, binababa ni Net Host. Pa-play uli ng grabe bagsak ang views at WH ko ha. Baka madimuni ang channel ko. Wala pang ang email si Lolo, hirap pala. Buhay ng YT ha.
Gilalabs, i-play kita mamaya ha. Huwag ka nang mag-isip-isip ng ganyan. Nandyan ka na nga eh. Think positive. Ayan. Laki sa bundok dan all ako sa sukli sa'yo. Salamat. From Shine. Ayan. Ayan, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan, sing in travel. TikTok viral dan agad. Ayan. From Lods TV Global Vlogs, nagba ng kanyang bahay. TikTok viral, mega love shoutout. Love channel dan from Enteng. Nad TV, mega love shoutout. Tamsak. Global Vlogs, ayan. Ate, yung Google ko naggaganon na naman, kainis. Ano bang nangyayari sa'yo, Laniski? Ayan. Tamsak was from Queen J. Mark. Hintayin mo lang, di ba nagawa mo na dati yun? Hintayin mo lang, wala pa bang email sa'yo? Salamat, host from Denver channel. Walang anuman, Denver. Mamaya i-play kita ha. Tapos ng aking LS. Ayan. Love channel. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. When G Mark, mega love shoutout, lalabs. Ikitugi dan from Nad TV. Ayan, Denver Pasokli po from Laneski Vlog Tank. Global Vlogs, nagbaba ng bahay. Lods TV. Ayan. Please watch the video, Nad TV. Ayan. Before the kit from Nad TV. Yan, pangalawang dikit ko yun sa'yo, ano? Sing in travel, palablab po ang nakapin, mga lalabs. Yan, patamsak naman po ako sa aking new video, mga lalabs. Si Bicula ng Oragon ako yan. Bicula ng Oragon po ako yan, mga lalabs. Salamat. Nad TV dan na po from Lods. Ayan. Manay Bicol dan sa'yo, sukli. Thank you from Laneski. Ayan, Manay Bicol po. Pasuklian na lang si Laneski. Mahater HD Nad TV OTW. Ayan. Junalyn Wina, pinagba ng kanyang bahay. Manay Bicol noted po from Shine to Shine. Ayan. Odin Travel, nagbaba ng bahay. Kuela TV, hello, mega live shoutout. Kuela TV. Yan, Kuela, meron ka na pong jacket. Mag-iwan lang ng bakas, balikan ko yung hinina ng net dito kasi lakas ng ulan. Ayan. Lady Coach, dan sa nakapin, sukli na lang, thank you. Ayan, Sing in Travel, pasuklan sila ni Skilalas. Lady Coach, mega live shoutout, lalabs. Hello, ayan. Silin ganda po, binababa ni Nightboot, mga lalas. Palablab naman po ako. Thank you. Journal nagbaba ng kanyang bahay. TikTok viral. Ayan. Queen G Mark, mega love shoutout, lala. Bloods. Ayan. Denver, nagbaba ng kanyang bahay. Denver. Ayan. Hello host, Pansy Face. Trudy, mega love shoutout. Pansy Face. Food and Travel, kinabit na kita. IST na dikitan. Ayan, from kapitbahay. Food and Travel, ayan, balikan mo na lang po si kapitbahay, lalabs. TikTok viral dan tuyo from Queen G Mark. Ayan. Ernie Barrera, nagbaba ng binababa ni Nightboot. Queen G Mark. Manay Bicol, tamsak dan all. Ako sa'yo, sukli ko sa'yo. Salamat sa'yo. Ayan. Shine na Shine, nagawa ng kanyang bahay. Shine na Shine. Jonalyn Vinafe, nagbaba ng kanyang bahay. Nad TV dan po from Manay Bicol. Queen G Mark OTW. TikTok viral, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Fancy Face Trudy po, ayan, nagbaba ng bahay. Global Vlogs, Lods TV. Fancy Face Trudy, nagbaba ng bahay. TikTok viral, ayan. 6 million in the house, mega love shout out. 6 million, thank you so much. Yan, dikit ko to ulit sa'yo, Sing in Travel. Wala pang 1 minute tong ano mo, video. Sing in Travel, ayan. Food and Travel, V2, ayan ang gumawa ng kanyang bahay.
Sing in Travel V2 and Food in Travel. Ay. Isa lang pala ba yan? Dalawa pala account mo, lalabs. May bago kang account. Pulpak Kalimbang sa nakapin, Sing in Travel, pabalik na lang. Ayan, pabalikan na lang Sing in Tumawa tuloy itong buwang na to. Ayan, done na siya. Dan dikit na kapin from One Day TV. Ayan, Sing in Travel, lablabin po yung si Madam One Day TV. Ayan, dan na sa'yo. Fancy Face, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Global Vlogs, dan po. Sukli na lang. Thank you from Laneski. Lods TV OTW from TikTok Viral. TikTok Viral, nagawa ng bahay. Ayan po si Laneski, mga lalas. Palablab, nagbaba ng kanyang bahay. Si Laneski, thank you so much. Sing in Travel, dan all na ako sa'yo from Shine na Shine. Ayan. Kuwela TV, ayan. Sing in Travel, dan Kalimbang from Kuwela. Tan in updates. Sing in Travel, ay ilan na ba si Sing in Travel? Punta tayo kay Madam Love Channel. Ayan, 3 na lang po sa nakapin para mag 20 na siya, mga lalams. 3 na lang, 3. 3 na lang po sa nakapin, magti 20 na. Ayan, 18 na, ito na, dikit ko na to. Ipa 20 na natin yung nakapin, mga lalams. 20 na natin yan. Fancy Face through the Fang 554 ako sa'yo from Lods TV. Fancy Face, lalabs. Please connect to Lods TV, lalabs. Thank you. Sing in Travel po, ayan, 18 na siya, mga lalabs. 2 na lang. 2 na lang sa nakapin, 2. Dalawa na lang sa nakapin, 2 na lang, 2 mga lalabs, 2 na lang. Lalabs Akrima, ayan, thank you so much, lalabs. Bili kita kagabi, lalabs Akrima, ha, ayan. Makatapos ng LS ko, nakaplay ka sa akin. Good morning, host, from Akrima, ayan. Thank you so much, lalabs, good morning. Lods TV, dan dikit from One Day TV. Lods, pasuklian na lang po si Madam One Day. Mahater HD, ayan, nagba ng bahay. Akrima 36 Vlog, ayan, thank you so much, lalabs. Salamat to sa WS, walang anuman, lalabs. Inshallah, mamonetize ka na, ayan. Tulad ni Nilmar, ayan. Si Nilmar son magsisweldo na. Walang anuman, Akrima. Ayan, si Akrima binababa ni Nightbot, mga lalabs. Ayan, sa nakapin, isa na lang, mga lalabs, para makapagpin na tayo ng bago. Isa na lang sa nakapin, isa na lang, isa na lang. Copy One Day from Lods TV. Joy Skin. Salamat, host, walang anuman, lalabs. Ayan. Harang na naman, host, from Tito Ba. Biglang shot, wala nang ngang naipunos, panay lagas ang revenue. Ganon talaga, Nilmar. Pati revenue nilalagas yan ni Lolo. Ay, naku. Wala na tong patawad si Lolo, lalabs, kahit revenue nilalagas. Yeah.
Fancy Face, Tito Bob, nagbaba ng kanilang mga bahay. Ayan. Lods TV, nagbaba ng bahay. Laniski Vlog, done all na ako. Sukli ko sa'yo, nag-iwan ako ng bakas. From Global Vlogs. Ayan. Global, nagbaba ng bahay. Si Global, mga lalabs. Salamat po sa pagpin. Ayan, walang anuman, sing in travel, lalabs. And mag-20 ka na ito. Dikit ko pa to sa'yo, last. Para makapagpin na tayo ng bago, sing in travel. Punta tayo kay Love Channel, madam. Yay, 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 yay. Sing in travel, dan all ako sa'yo. Oo, host, kasi nangyari kasi hindi na ako nakasubscribe kaya ako gawami nito para patuloy. Yung ano mo, main. Ayan, 20 ka na, ayan. Ayan, nag-20 ka na, sing. Mary Rose Red Flowers, mega love shout out. Ayan, may red flowers naman siya ngayon. Madam Mary Rose, naka red flowers ka ngayon. Thank you so much. Mega love shout out po, madam. Madam Mary Rose Red Flowers. Ayan. Nung sa Pinas ako, sa OGT namin, ganyan pala. Palagi pinapaayos sa amin. Ayan. Ano ba tong nabasa ko mali? Mga lalabs, napunta ako sa ibang LS. Yung binasa ko kanina, hindi ko alam yun. Tamsak host, ayan, from Dongbal Vlog, may love shout out. Tamsak host, salamat. Fancy Face Trudy Dan from Kuela TV, ayan. Mary Rose Red Flowers, may love shout out po. Kuela TV Dan from Manay Bicol, ayan. Tito Bob, pasukli na lang from Laneski. Tito Bob, ayan, Fancy Face, nagawa ng kanyang bahay. Thanks from Laneski. Shine na Shine, nagawa ng bahay. Laneski Vlog, nagawa ng bahay. Ayan. Dongbal Vlog, Dan from Lods TV. Mary Rose Red Flowers, I love nyo yan, mga lalams. Ayan yung aking member na si Ernie Barrera po, binababa ni Nightbot. Thank you so much everyone. 5 million in the house, may love shout out. 5 million, thank you so much. 5 million, thank you, thank you, thank you. Nes ko lang yung aking upo. Lods TV, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Lods TV. Shine na Shine, nagawa po ng bahay. Palablab po si One Day TV, mga lalas. One Day TV, ayan. Nakapin po si One Day TV. Global Vlogs, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Ikaw ba yung may bagong upload Global Vlogs, yung nagsabi sa akin kanina? Kuela TV Dan from Face Trudy, ayan. Fancy Face Trudy Dan from Manay Bicol, ayan.
Fancy Face, nagbuwa ng kanyang bahay. Fancy Face. Mary Rose Red Flowers dan sa bahay mo, Lods. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose Red Flowers dan po si Lods. Dongbal Vlog, ayan, nagbuwa ng kanyang bahay. Dongbal Vlog. Thank you so much. Thank you. Salamat sa pagdigit pasok kayo, Iles ko. Bigyan din ko kayo extra. Ayan. From One Day TV. Manay Bicol dan Sukli po. Thanks. From Blaniski Vlog. Shout out Mary Rose. And Madam Mary Rose. Shout out Mary Rose daw, Madam. Shout out daw sa'yo from One Day TV. Madam Mary Rose Red. Ano ba ito sabi niya? Mary Rose Red. Red Flowers. One Day TV dating dikit from Laniski Vlog. Kinalimbang mo yan, Laniski, si One Day TV. Ayan si Mary Rose Red Flowers. Kalimbangin mo rin yan, Lalas. Ayan, madadaming tao dyan. Dongbal Vlog, pasuklin na lang, Lods. Ayan, from Lods TV. Dongbal Vlog. Paps Moto dan from Mary Rose Red Flowers. Paps, pasuklin na lang si Mary Rose Red Flowers. Shine na shine. Ayan, nagbuma ng kanyang bahay si Shine na shine. Shine na shine. Sunshine. Ang laki na ng bahay ni Madam. Sana all. Ayan. One Day TV. Old friend po from One Day TV. Ayan. Madam One Day TV. Old friend ka ni Manay Bicol. Global Vlogs ng ba ng kanyang bahay. One Day TV dan from Kuila TV. Tamsak host from Hana Vlog. Hana Vlog, Miguel Love, shout out Lalabs. Hana Vlog, salamat sa iyong patamsak, Lalabs. Hana Vlog. Ayan. Shine na shine, nagbawa ng kanyang bahay. Fancy Face dan na. Fancy Face, Lalabs. Ayan. 13 million endowance, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out host from JB Guitar Tutorial. Ayan. Kumusta ka na, JB Guitar? Ayan. Fancy Face, True din nagbawa ng kanyang bahay. Kuila TV dan na po, pasukli na lang. Mga lalap dan na kayo sa nakapin. Punta tayo kay Shine na Shine. Shine na Shine, wag kang aalis. Sunod natin kay Shine na Shine si Madam Mary Rose Red Flowers. Huwag ka alis, Madam. Ayan. O sakit na po ng mata ko, biruin mo 10 PM, nagmabanana na ako. Magsalamin ka na, Laniski Vlog. Ayan, Kuila TV, nagbaba ng kanyang bahay. Kuila. Mary Rose Red Flowers, nagbaba po ng bahay. Yun na lang binape. JB Guitar Host, bukas ulit ha. Sige, matulog ka na, Laniski. Thank you, Lalas. Tinamsakan mo ba ako? Baka kinalimutan mo namang tamsakan si host. Ayan. Lods TV, nagbaba ng kanyang bahay. Dan na kayo sa nakapin, mga Lalas. Punta tayo kay Shine na Shine. Ayan, kanina pa to si Shine. Okay, Mami. Ayan. Bongs World, Miguel Love, shout out. Good morning po from Bongs World. Ayan. Bongs World, Miguel Love, shout out, Lalas. Diyan na rin pinagbawa ng kanyang, of course, dan tamsak sa'yo. Ako na una tamsak kanina. Miss you, host. Ayan. Miss you to Bongs World. Kumusta na yung WH mo? Nang-monetize ka na? Bongs World, kumusta na yung WH mo? Ayan. Mary Rose, Madam Mary Rose, ikaw po ay susunod ko, Madam, ha? Huwag kang umalis. Ayan, miss you to Bongs World. Shine na Shine. Ayan, si Shine na Shine palablab po. Bongs World, nagbaba ng kanyang bahay. Small Lover, Miguel Love, shout out. Tamsak. Ayan, Small Lover, Lalas. Miguel Love, shout out. Tasha Mix Channel. Ayan, yung aking member, mga Lalas, palablab.
Ayan, Bicolan ng Oragon, binababa ni Nightban. Ayan, si Bicolan ng Oragon yung aking bagong upload mga lalas. Palablab naman. Tsagaan lang, darating din tayo dyan. Host, good night. Ayan, good night Laniski Lalabs. Thank you so much Lalab, good night. Global Vlogs, ayan. Shine na shine, hi host from Kylie Kropner, Lalabs. Finish your dinner, Kylie. Food and Travel V2, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Super Shine, ayan, dikit ko to sa'yo Super Shine, naka-red pala to si Super Shine, ayan. Laki pala ng bahay ni Super Shine, ayan. Dikit ko to sa'yo Sunshine, ayan. Ayan, Jonalyn Vinafe, nagbaba ng kanyang bahay connected to the link. Ayan, shine na shine. Pasuklian na lang po si Kylie Kripner Lalabs. OTW sa nakapin. Ayan, from Hana Vlog. Yobe, Migalab shoutout. Morning host, Migalab shoutout from Yobe. Host, pag nadagdag po kahit 3 lang para maging 150 na ako, haha. Sige mamaya Laniski, ano natin yung bahay mo. Dan tamsak host from Yobe. Hana Vlog, dan from Manay Bicol. Ayan. Shine na shine. Ayan, Madam Shine. Dikit ko na to sa'yo. Good vibes. Manay Bicol Sukli po from Laniski Blanc. Ayan. Fancy face true din nagbawa ng kanyang bahay. Huwag ka mag-alala Laniski, susuklian ka niyan. Ayan. Global Vlog Dan, ayan. Pasukli po, thank you from Laniski Vlog. Good morning my friend. Kuya Jung, Migalab shoutout. Kuya Jung, kumusta ka na po? Kuya Jung, how are you? Ayan. Mary Rose, bahay mo po from Shine na Shine. Fancy Face True din nagbaba ng kanyang bahay. Junalyn Binape, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak sa'yo friend, ayan. Salamat po Kuya Jung sa patamsak. Food and Travel Dan from Dong Blanc. 12 million in the house, Miguel, shout out. 12 million, thank you so much. 12 million, ayan. Madam Mary Rose, Super Shine dan sa'yo, ayan. Ayan Shine, pasuklian na lang si Food and Travel Lalabs. Dan na si Food and Travel sa'yo, Shine na Shine. Hana Vlog, Shine Dan from Small Lover. Ayan, thank you so much, Small Lover. Hana Vlog, ayan, Super Shine Full Pack from Hana Vlog. Fancy Face True din nagawa ng kanyang bahay. Laniski Vlog, nasuklian na po kita. Nagiwan ako ng bakas from Global Vlogs. Global nagawa ng kanyang bahay. Mahatter HD, Miguel, shoutout. Thank you so much, Lalabs. Ayan, Shine Dan Full Package with bakas from Bong's World. Lods TV nagbawa ng kanyang bahay, dagdag saging, maluoy from Food and Travel. Ayan. Ernie Barrera nagbaba ng kanyang, ayan, binababa ni Nightbot. Food and Travel nagbaba po ng bahay. Global on the way from Bong's World. Global Vlog Dan from Small Lover. Kaya sukli-sukli para tayo makaangat. Full pack sa nakapinhos. Ayan, salamat po Kuya Jong. Madam Mary Rose, nandyan ka pa ba? Madam Mary Rose, Red Flowers. Madam Mary Rose, nandyan ka pa ba? Upcoming premiere, patamsak lang sapat na, thank you. Ayan. Sige po, tatamsakan natin yan Kuya Jong. Madam Mary Rose, nandyan ka pa ba Madam Mary Rose? Madam Mary Rose Red Flowers, magbaba ka na po ng bahay mo dyan.
Manay Bicol Dan. Manay Bicol Dan. Kanina pa nga si Manay Bicol dyan. Ayan. Madam Mary Rose. Wala na ata. Ayan. Ayan, punta muna tayo sa premiere mga lalab. Sa premiere. Sunod si Kuya Jong. Hana Migalab shoutout from Matter HD. Ayan. Hana Vlog pala vlog mga lalabs. Ayan, nagba ng kanyang bahay. Hana Vlog. Small Lover noted from Global Vlogs. Kuela TV dan Pulpa Clothes from UB. Ayan. Fancy Face True din nagba ng kanyang bahay. Bismillah. Scare me. Yes. Yang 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 yang. Buksan ko lang yung pintuan mga lalas, may papasok. Wait lang po. 1 minute lang. Inala ko yung natira kong kailangan. Pero nasa baba ko. DJ John Ray Remix.
Dami niya. Ilagay mo yung Ayan, pasensya na kayo mga lalabs. Matt Galario. Ayan, pasensya na kayo mga lalabs. Salamat sa paghintay. Salamat. Yan, di ko pa pala natamsakan yung nakapin. Yan, salamat mga lalabs sa paghintay. Tamsakan natin yung nakapin. Ano ba yun? Manay Bicol Dan, thank you from Kuya Jong. Ayan. Mention lang dikit balikan from Hana Vlog. Upcoming ay premiere. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, punta na tayo kay Kuya Jong. Mary Rose Nation Dan Kalimbang from Kuwela TV. Madam Mary Rose. Pasuklian na lang po. Pasuklian na lang. Si Kuwela po Dan sa'yo. Mahater HD Dan sa nakapin from Mahater. Ayan. Pasuklian na lang po si Mahater. Dan sa nakapin from Hana Vlog. Harang Hos. Jaime Lamberang TV, Migalab shoutout. Kaukit, Migalab shoutout. Tamsakos, Migalab shoutout. Kuya Jong, ayan. Yan, Kuya Jong patamsak sa kanyang premier mga lalabs. Upcoming LS pala ni Kuya Jong, ayan. Upcoming premier pala. Anong oras pa tong premiere mo Kuya Jong? 8:15, 8. Reggie Flores Remix. Ayan, patamsak po yung nakapin mga lalab sa kanyang upcoming premiere. Ang init. Buksan mga electric pan. Ayan, Kaukit OTW from Mahater HD. Ayan, Kuya Jong Dan sa'yo si Mahater. Pasuklian na lang po. Kuya Jong Dan tusok sa premier mo Kuya Jong from Denver channel. Ayan. Salamat Denver. Kaukit po nagbawa ng kanyang bahay. Kuya Jong, ayan, tamsak kalimbang na Kuya Jong. Kaukit Dan from Mater HD. Ayan, tamsakok from Bisakol. Ayan. Bisakol Migalab shout out. Salamat sa patamsak. Ayan. Kaukit Dan from Mahater HD. Bisakol, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Kaukit nagawa ng bahay. Global OTW ako sa'yo. Ayan, shine na shine, nagawa ng bahay. Siya, nagliparan na. Wag na nga yan. Patayin mo na yan. Mangangati ako. Patayin mo na. Global OTW sa'yo. Ayan, shine na shine. Nagbaba ng kanyang bahay. Shine na shine. Ayan. Kuila Dan full package with bakas from Bong's World. Ayan. Sing in Travel V2. Nagbaba ng kanyang bahay. Paps Moto Dan na po. Ayan, from Kaukit. Kaukit nagbaba ng kanyang bahay. Lods TV. Bisakol Dan na po from Lods TV. Shine na shine. Nagawa ng kanyang bahay. Shine na shine. Ayan.
10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million, thank you, thank you, thank you, thank you. Global Dan from Mahathir, ayan, thank you so much. Ayan, patamsak po sa nakapil, Mahathir HG Dan, full pack from Mary Rose Red Flowers. Ayan. 10 million in the house, Miguel Love, shout out. 10 million. Thank you so much po sa 10 million mga lalabs. Maraming salamat. 10 million, thank you so much. The Millennium Network Dan from Kaukit. Ayan. Kaukit po nagbaba ng kanyang bahay. Kaukit, tapos na ako sa'yo. Salamat din. Quila TV. Ayan. Nandyan pa ba si? Tingnan natin. Global, nandyan ka pa ba global? Yobay, nandyan pa ba si Yobay? Junalyn Vinafe, nandyan pa ba? Junalyn Vinafe, nandyan pa ba? Junalyn. Cooking with Sapia, Miguel Love, shout out. Cooking with Sapia, Lalabs. Kumusta ka na, Lalabs? Cooking with Sapia, Miguel Love, shout out. Assalamualaikum. Ayan. Kaukit on the way from Bong's World. And 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Loads dikit sa'yo, ayan. Min mo ba to, ano, Bisakol? 15 pa lang yung ano mo, Bisakol. Min mo ba to? Bisakol, min mo ba to? Odon, Miguel Love, shout out. Odon, Miguel Love, shout out, Lalaws. Odon, Dementrial Vlog, Miguel Love, shout out, host. Ayan, si Manay Bicol, kanina pa to siya. Billy Ram, Miguel Love, shout out. Shout out po, host from Billy Ram. Ayan. Billy Ram, Miguel Love, shout out. Ayan, Billy Ram, jacketan kita, Lalas. Ayan, may jacket ka na, Billy Ram, Miguel Love, shout out. Odon, nagbaba ng kanyang bahay. Odon, ayan. Lods TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat po sa pasabit. Walang anuman po, Manay Bicol. Ayan. Kuya TV, tamsak sa'yo, friend, from Kuya Jong. Ayan. Kaukit Dan full package from Bongsword. Dikitan nyo ako kung ayaw nyong masaktan. Ayan. From Kapitbahay TV. Ayan, Kaukit Kaaruban TV na nalpasin Kaukit. Ayan. Reynaldo Domingo. Ayan. Billy Ram, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak Dan. Madala patamsak naman ako sa inyo. Upload ko, ayan, kay Bicola ng Oragon. Reynaldo Domingo, ayan. Si Billy Ram, si Reynaldo Domingo. Sonic Wave Disco Mobile. Global, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, nagbaba rin ng kanyang bahay. Madalas patamsak naman ako sa aking mga member dyan. Ayan, binababa ni Identity Vlog. Yung aking member na si Mr. Mastelar. Palablab naman mga lalos. Kaukit Dan po from Manay Bicol. Ayan yung aking member. Tamsak sa ulam, friend. Kagutom. Be my lady of the night. Bongsword TV Dan, ayan, sa jokes mo. From Kaukit.
Mga lalabs yung binababa po ni Ailinski, palablablab na mga lalabs. Ayan si Mr. Mastelar, Kino Bambam. Nangyari? Ayan, bloody coder mga nas, palablab naman ako sa mga nabinababa ni Ailinski Vlog. Ayan, Hana Vlog, dan tamsak sa'yo, Fred, from Kuya Jong. Ayan. Upcoming premiere. Kaukit, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Bisakul. Nagbaba ng kanyang bahay si Bisakul. Main channel ba to Bisakul? Kuya Kidlat, dati pala tayong dikit. Ayan na. Bisakul, dati tayong dikit. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo. Bisakul OTW from Bong's World. Ayan. Shine na shine, kaukit dan all from Shine na shine. Ayan. Shine na shine, nagbaba ng kanyang bahay. Tamsak host bahay mo from Hana Vlog. Ayan, Madam Hana Vlog. Huwag kang umalis, ikaw sunod kay Manay Bicol, Hana Vlog. Ayan, kanina ka pa dyan. Ayan. Hana Vlog dan tusok from Mahater. Salamat lalab sa tumamsak sa aking bahay. Ayan si Bicola ng Oragon. Mali pala. Fancy Face, ayan nagbaba ng kanyang bahay si Fancy Face. Thank you so much. Thank you so much, Fancy Face. DJ Rams, idol. It goes a little something like this. Ever. Ayan, Fancy Face, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia, Billy Ram. Shine na shine dan from Billy Ram. Ayan. Super Shine Sukli Bill all from Hana Vlog. Ayan. Ayan, may ano pala to, may premiere. Manay Bicol, ayan, tamsak dikit sa premiere. Mga dalas may premiere sa nakapin. Yan, dikit ko na to sa'yo, Manay Bicol. Mahater, ayan ang ba ng kanyang bahay, Mahater. Kaukit nagbaba din ng kanyang bahay. Yan, patamsakan natin yung nakapin mga lalang sa kanyang premiere. Salamat sis host, ayan na lang anuman po. Yan, nangain na si Lolo mga lalabs. Nangain na si Lolo, nabawasan na naman. Ayan, kainan na, kainan. Bahala siya sa buhay niya. Tamsak host parang batang Sunstorm, lalabs. Salamat sa patamsak, Miguel Love shoutout sa'yo lalabs. Ayan, nangain na si Lolo mga lalabs.
Tingnan natin yung ilan yung kinain ng matanda na to. Kinain yung 4. Billy Ramon the way from Bong's World. Manay Biculo Tinabulyo. Ayan. Matter than from Hana Vlog. Manalabs yung aking bagong upload. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Big love shout out. 8 million. Thank you so much. In Manay Bicol, dikit ko to ulit sa'yo lalas. Pangalawa. Ayan, Hana Vlog. Pabaka po ng bahay, Hana Vlog. Hana Vlog lalabs. Ako kahapon host 12 bawas grade. Ayan, nangain na naman si Lolo. Alas 3 kasi yung kain niya. Ayan. Billy Ramdan all na ako sukli sa'yo from Reynaldo Domingo. Ayan. Bisakul nagbawa ng kanyang bahay. Bisakul. Ayan. Shine na shine. Malaki na rin yung bahay ni Bisakul. Hana Vlog, baba ka po ng bahay. Hana Vlog. Nandyan na ba si Hana? Nandyan pa ba? Hana Vlog. Hanapin ko na nga lang yung ano niya. Madam Hana, nandyan ka pa? Hindi ko makita yung bahay niya. Hala, hindi ko nakita. May nagpalipad pala kanina. Mga nalas, binakrid ko, may nagpalipad pala kanina. Oh my. Oh my God, hindi ko siya nakita. Sorry naman, oy. Ayan. Kasi ikaw, tinawag-tawag mo ko eh. DJ Edwin on the mix. Ayan, may nagpalipad pala kanina, binakrid ko mga lalabs. Si ano pala to, Pamilya Estrada. Pamilya Estrada, Miguel Love, shoutout, nandyan ka pa ba? Hana Vlog. Kuya Jong, ayan, Hana Vlog, ayan. Hindi ko napansin kanina kasi umalis ako. Nagpalipad pala si ano? Si Pamilya Estrada. Kuya Jong Sukli from Hana Vlog. Ayan. Wala, grabe ang kinain ni Lolo mga lalab sa ano 20 na. Wala, grabe naman. Uy, ala, baba ng baba, 48 na lang. Ay, grabe, uy. Manay B, ayan. Tamsak bagong dikit nos, Manay Bicol here. Ayan, salamat po Manay Bicol lalas. Lagyan natin ng jacket yan. Ayan, may jacket na yan. May jacket na yan, may jacket. Ayan. Salamat po. DJ Edwin on the mix. Si Pamilya Estrada pala kanina mga lalabs. Nagpalipad pala yun, hindi ko siya nakita kasi umalis ako eh. Ay, hindi ko nakita yung yan nga natin siya. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction.
Ayan mga lalabs, yung bahay ni Pamilya de Estrada. Ayan, palablab naman ako. You obey dan all ako sa'yo, sukli ko sa'yo from Mat Galario. Ayan. Hana, pabalik na lang si Bisakul Lalabs. Hana, ayan. Papalikan na lang si Bisakul dan sa'yo Lalabs, Hana. Kuya Jong, pabalik dikit sa'yo from Bisakul. Ayan. Kuya Kidlat Bisakul dan from Kuila TV. Ayan, Hana, dikit ko to sa'yo, Hana. Ayan. Natin naman tayo dikit sa main ko. Ayan, palablab naman ako kay Pamilya Estrada mga lalabs. Bisakul OTW from Matter HD. Ayan. Bisakul dan, salamat. Dikit tamsak ulit sis from Hana. Ayan. Salamat po. Manay V. Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Kuya Jong Vlog dan from Fancy Face. Ayan. Kuya dan sa'yo from Bisakol. Fancy Face nagbaba ng kanyang bahay. Biliram nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Fancy Face nagbaba po ng bahay. Ayan, Mat Galario dan Pulpak from Bongs World. Ayan. Biliram nagbaba po ng bahay. Biliram. Dikitan nyo ako kung ayaw nyong masaktan from kapitbahay. Dikitan nyo yung kapitbahay nyo mga lalabs. Kuya Kidlat Belol. Ayan. From Hana Vlog, Shine na Shine dan from Fancy. Yan. Yan, kinubamba mga lalas, binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lala. Reynaldo Domingo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Kuya Kidlat dan from Mahater. Fancy Face Trudy, ayan, nagawa po ng kanyang bahay. Fancy Face. Hana Vlog Harang, salamat sa paharang lalabs. Hindi pala gumagana to. Mention lang dikit from Hana Vlog. Ayan. It's me, Miguel Lab shout out. It's me. Tamsak dikit po ulit host. Manay Bicol, salamat po. It's me. Ayan po, salamat. Nilagyan ko po ng jacket. Ayan, salamat po Manay Bicol. Hana Vlog dan all na ako. Sukli ko sa'yo. Salamat sa'yo. Ayan. From Shine na Shine. Cooking with Sapia dan. Ayan, from Beliram. Hana Vlog pabalik po from Bisakol. Hana Vlog. Kuya Kidlat dan from Manay B. Salamat po Manay Bicol. Bisakol Bill all from Hana Vlog. Yan, salamat po. Isa na lang ako mga lalas. Magpi-50 na ako. 2,349. Baka naman kayo dyan. Ayan. Isa na lang magpi-50 na si host. Noraima, Miguel Lab shout out. Good morning host.
from Noraima. Fancy Face ay nagbaba ng kanyang bahay. Bisakul. Nagbaba po ng kanyang bahay. Ayan, Cooking with Sophia, nagbaba po ng kanyang bahay. Yan mga lalab, isa na lang magpi-50 na si host. Ano ba yan? 2,349. Isa na lang, magpi-50 na ako mga lalabs. Baka meron kayo dyan alagad. Ayan, dikit nyo na sa akin. Kahit isa na lang. Salamat from Bisakul. Ayan, thank you so much. 10 million in the house. Big love shout out. Thank you so much. Thank you so much. 10 million. Kuila TV Hana Vlog Dan. Kuila, huwag kang umalis. Ikaw ang susunod ko. Kanina ka pa dyan. Alam ko. Ayan. Kuila. Face fancy. Ayan. Ano ba yan? Fancy face. Na di kita nakita. Nag-iwan ako ng bakas. Ayan. Fancy face dan tamsak my friend from Kuya Jong. Ayan. Shine to shine. Shine na shine. Nagbuwa ng bahay. Upcoming premiere from Kuya Jong mga lalas. Global Vlogs. Ayan. Nagbuwa po ng bahay. 6 million in the house. Mga love shout out. Kinain ni Lulo yung ano ko, yung 20, 40, 50, 60 ko kanina eh. 40. Kinain niya yung 20. Oy, ambot. Hana Vlog po, Hana Vlog. Pala vlog mga lalabs. Hana Vlog. Fancy Face, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Fancy Face. Hana Vlog na Kapin OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Thank you so much. Ay, kati. Global Vlog, ayan, Nuray Madan from Hana Vlog. Arcons, mga love shout out. Tamsak Dan. Ayan. Salamat sa patamsak Arcons lalabs. Good morning po host. Ayan. Good morning lalabs, Arcons. Huwag mo kasing alugin. Arcons Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Arcons. Ha? Kasing alugin. Daming kinain, no? Halos maubos. Rinaldo Domingo, ayan. Fancy Face, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Fancy Face mga lalabs. Arcons lalab, migalab shout out. Billy Ram, ayan, punta tayo kay ano. Kuwela, nandyan ka pa Kuwela. Sunod si Bongs World. Nandyan si Bongs World, si Global. Manay B. Kuwela, nandyan ka pa ba Kuwela? Magbaba ka ng bahay Kuwela. Kuwela, baba ka ng bahay. Yan po tayo kay Kuwela. Yan lang.
Kwela kwela. Thumbs up upcoming premiere. Ayan, sige, Arcons pagkatapos kay Kwela Lalaw sa patamsakan natin yan. Tamsakan ko na rin ngayon yan. Fancy face, thank you Hana Blanc, parang fancy face. Yan, dikit ko to sa'yo, Kwela. Ayan, dikit ko to sa'yo. DJ Genre. Dikit ko na to sa'yo, Kwela. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Kwela TV dan salamat. Ayan, parang biliram. Fancy face, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Si Fancy Face, mga lalab. Kylie Lalaws. Ano, kain na tayo? Uy. Psst. Uy. Kain na? Four. Okay, fine. Palablab sa nakapin, mga lalas. Palablab. Handa na kayo kay Kwela, mga lalas. Punta tayo kay Bongs World. Nandyan ka pa ba, Bongs World? Ayan, Kwela, dikit ko to uli sa'yo, lalas. Pangalawang dikit. Patamsak po sa premiere. Ayan, patamsak. Gag. Ambot ay. Madam Girly G, may galab shout out. Ayan, nawala na yung music ko. Palitan ko yung music ko ng iba. Ayan. Patamsak sa nakapin, mga lalas. Patamsak. Ayan, kay Girly G.
Tamsakan natin yan. Premier mo ba ito, madam? Ayan. Ay, birthday grand live stream. Ayan. Tamsak sa nakapin mga lalap, patamsak. Jelly G o tinabol sa nakapin from Batang Sandstorm. Ayan. Girly G. Bongs World Dan from Hana Vlog. Girly Dan Kalimbang from Kuela TV. Ayan. Kusina ni Maels, tulog na tayo lalas. Maya maya pa, kakain pa si host ng alas 4. Fasting na naman tayo, oy, mamaya. Ayan. Mamaya pa, kusina, parang maga tayong tulog mo ngayon, ah. Parang maagang inantok kusina. Ayan. Nagyayaya ka na naman matulog dyan, oy. Ayan. Five days, April 10. Ayan. 4, 5, 6, 7, 8, 4. 8 ng gabi dito. Mashallah, fasting siya. Ayan, yes po. Mamaya kakain tayo. Mashallah. Girly B Kalimbang tamsak tikit sukli na lang po parang Batang Sandstorm. Ayan. Yan, 8 million in dollars. Big love shout out. Billy Ram nagawa ng bahay. Ayan, 8 million in dollars. Big love shout out. 8 million. Thank you so much. 8 million. $8 million, thank you so much. 8 million mga lalas.
Ayan, Biliram, nagbaba po ng bahay, Biliram. Ernie Calvo, may love shoutout po, Sir Ernie. May love shoutout po. Yan, palablab po sa ako sa mga binababa ni Night Boy ng aking member mga lalabs. Ayan. Ailinski Vlog. Nakinain na ni Nightbot. Nag 385 ka. Kylie. Kinuha palablab naman po ako sa mga binababa ni Ailinski Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, palamlab naman ako mga lalams. Arcons, ayan. Yan po, kinubambang mga lalas, palablab naman ako. Ano to? Inulang manok. Kailan tong premiere mo? 5 pin, 5, 6, 7, 8, 9. Kalimbang natin. Ayan. Nakabil na pala ako dito. Yan, tamsak dikit Arcons. Ayan. Dikit ko to sa'yo. Yan, 5 million daw sa Miguel Love shoutout. 5 million.
I love you from Kylie. Ayan. Fancy face. Ayan, nagbaba ng kanyang bye. Fancy face. Thank you, host from Kylie Lalams. Fancy face, where are you? Ayan, pin natin si Fancy face. Thank you, host from Kylie. Bloody Dan, ayan, thank you so much Kuwela sa pagdikit sa aking member na si Bloody. Ayan. Thank you so much Lalabs. Thank you host. Walang ano man Lalabs. Kinubambam dan pasukli parang Biliram. Ayan Biliram. Kalimbangin mo yan Lalabs. Yan Reynaldo Domingo. Kalimbangin mo yan Lalabs si ano Kinubambam. Maraming ayuda dyan Lalabs. Puntahan mo yan sa LS niya. Ibrdi yan nag-LS Lalabs si Kino. Yan pag pumunta ka dyan madaming tao dyan. Nagsuklian Lalabs, magbakas ka lang ng pangalan ko sa dulo. Arcons Vlog. Kalimbang tamsak dikit sukli na lang from Batang Sandstorm. Ayan Lalabs. Batang Sandstorm. Yan lablabinuran yan. We'll connect this one fancy face to you, ha? This one new one. Tam Shake Harang host, Miguel shout out. Hampas Lupa Bambam. Ayan, nandyan pala si Bambam. Bakit ganun narinig alagad ni Kino yan, oh? And may dumikit sa'yo. Ayan, Billy Ram. Shout out mo na siya. Ayan, Kino Lalams, tumigit sa'yo si si Billy Ram. Sabi ko ikalimbang ka. Good morning, ayan, kagigising mo lang. Ayan, Billy Ram, shoutout mo na uli. Sige po, balikan ko bakas nila po, ayan. Ayan, narinig ka ni Kino Bambam. Billy Ram. Kagising mo lang Lalabs. Gatulog ka na uli. Ayan, I connected to the link. Fancy face, please connect to Kylie. Ayan. Black high sandals from Crossdresser. Ayan. Mega love shoutout, Crossdresser. Ayan, Billy Ram, idikit mo yung main mo Lalabs kay kay Kinubambam. Maraming ayuda dyan Lalabs, promise. Ayan. Maulan kasi para mas lampas lupa. Ayan. Masarap pag maulan. Mag lang higa-higa, nakakumot. Habang may kayakap. Fancy face, I will connect this one to you Lalaba.
Rose Dresser, ayan, thank you, thank you, thank you. So, Merila Vegan Channel, mega love shout out. Ayan. Sa'yo. Ayan. Harang Tamshek, salamat po Lalabs Kino. Ayan. Ayan, saan yung si Belerang? Lily, mega love shout out, Lily. Lily Lalabs, Lily, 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 Lily. Nang shota mo. Nawala na pala, oy. Kishan, may love shout out, Kishan. Hello from Kishan. Ayan. Kishan, may love shout out. Hello, Lalabs. Kishan. How are you? I will give you jacket. Kishan. You have no moderator, Lalabs. Kishan. Link, ayan. What link? You connect to my another channel. Reynaldo, ayan, nagbaba ng Billy Ram. Give you more banana, ayan. Ayan, Billy Ram, tama yung pagdikit mo dyan sa nakapin. Ay, sa kay Kino. Ayan, banana, ayan ang kanyang lalas. Suklian kanya ng doble-doble. Wait lang, ipin ko lang ha. Fancy face Trudy, ayan. Ayan ko lang yung ano ni Kino. Ayan, Biliram, idikit mo yung main mo kay Kino Bambam. Ayudahan kanyang Lalabs. Madaming alaga dyan si Kino. Kino, Kino, Bam Bam Bam. Kino Bam Bam done already. Ayan. Tamsak sa nakapin. Ayan, salamat po sa patamsak. Sir Ernie Calvo. Kino Bam Bam already done. Rinaldo Domingo, ayan. Baba ng kanyang bahay, Rinaldo Domingo. Kishan, ayan. Kishan, where's Kishan now? May another channel, Kishan channel. You have no moderator, Kishan. Ram Kashyap. Mr. Ram Kashyap. Ayan. Ayan, tingin mo binababa si Nightbot. Napindot ko lang ata yan. HS Kim TV, mega live shoutout, Lalabs. 8 million in the house, mega live shoutout. Baliran Dan, 5 banana. Ayan. Ayan, Beliran. Dan na sa'yo si Kino ng 5. Ayan. Sabi ko sa'yo eh. Bakit pag sinashoutout si Kino, malagigising? Bigla na lang sumusulpot to si Kino, nakakagulat to eh. Kino Tamsak, ayan. Biliram 502 dan ka na po, ayan. Yan, salamat Kino Lalabs. Ayan, Biliram. Main po, dikit nyo ha, ayan. Yan, dikit nyo yung main nyo kay Kino Bambam, mga lalas. Doble ang balik. Mahater HD, Kino OTW from Mahater, ayan. Welcome host. Si Millennial pala to.
Si Mahater. Sige, Mahater, lablabin mo yan. Amazon, I connected to the link. Amazon. This on the pin is kinubambam not Amazon. Who's Amazon? Kylie, who's Amazon? This on the pin. Sa kinubambam. Ayan. Caitlyn Stark, Bambam, Tamshik, Harang ho. Salamat sa patamshik, lalabs. Bilirandan from Ernie Calvo. Ayan, Biliran, lablabin mo yan si Ernie Calvo. Marami ring ayuda dyan, lalabs. Maraming tao dyan, ayan. Kalimbangin mo rin yan, lalabs. Si Ernie Calvo, ayan si Kinubambam. Si Batang Sunstorm nandyan. Nandyan si Batang Sunstorm. Ayan, kalimbangin mo yan mga lalabs. Premier Live, thanks. Ayan, tamsakan natin yan Sir Ernie Calvo. Ayan. Tamshik Harang Hos Saging. Ayan. Salamat po. Tamshik Harang Hos from Aryan Bambam. Ayan. Ang daming ano ni Kinubambam alagad. Tamshik Harang, salamat sa patamshik, lalabs. Bilirandan from Fancy Face. Ayan. Fancy connect on the pin, lalabs. They will give you more return. Ayan. They will return it to you more than 5. Connect on the pin. Fancy Face. Connect to Kinubambam, lalabs. Fancy Face, Trudy. Ernie o tinabol. Ayan. Mahater. Lablabin mo rin yan. Si Sir Ernie. Yan Sir Ernie o tinabulo si Matter sa'yo, lalabs. Agabitar. DJ Boom Boom. Ayan. Ayan na Scam TV. Please connect on the pin, lalabs. Ito Kinubambam. Thank you. Tamshik Harang. Ayan. Salamat Daini. Daini Yearns. Rears. Hindi ko ma-pronounce. Mahater dan from Ernie Calvo. Ayan. Kinubambam dan. Ayan, Kino lalabs. Dan sa'yo si Fancy Face. Ayan. Suklian na lang. No worries, Fancy Face. They will return it to you 5. I'll be back in a second, guys. From Kylie. Ayan. Ampas lupa. Bambam. Ayan, okay po. Connect on the pin, mga lalabs. Mahater dan from Ernie Calvo. Ayan. Ayan, Fancy connect also to Ernie Calvo, lalabs. Ayan, Ernie Calvo dan.
Tendan 2. Ayan. Ang cute ni Kino nakangiti. Yung ano mo, yung Kino Bambam mo. Parang kasing laki lang ng aking pusa. Ayan. Si Kino. Laging nakangiti si Kino sa sa picture. Marunong, ayan, nagliligo na pala to sa dagat. Gustong gusto niya sa tubig, nagtatampisaw, oy, ayan. Ang cute naman ng aso mo, eh. Hindi siya nilalamig, Kino. Laging nakangiti. Ayan. Galing. Hindi siya nilalamig. Fancy Pistro the old connect will give you 5 more now. Ayan. Ang cute ng mo. Kinabambam. Ayan. Ayan, 14 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much. Thank you, thank you. Dumami pala yung tao. Ayan. Kunikundapin, kinabambam. Thank you. Ayan. Palablab yung nakapin mga lalabs. Ang cute ni Kino. Ayan, 10 million. Thank you so much mga lalab sa 10 million dyan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ayan. Ayan, maraming salamat. May harang. Ayan, harang Kino. Alas 4 na. Kusina ni Maels, gising ka pa. Hinihintay mo kong matulog. Kakain pa ako lalabs, kusina ni Maels. 10 million, thank you so much. 10 million. Thank you so much everyone. Hola amiga from Maria Lucin. Ayan, Maria Lucin, big love shout out. Kakain pa ako. Ayan. Kusina ni Miles, kakain pa ako lalabs. Maria Lucin, big love shout out. Jadixel May Junho. Ayan. Nilmar Dan from Ernie Calvo. Fasting din ako from kusina ni Miles. Hindi nga kusina ni Mael, kaya ka pala laging gising. Ayan. Mamaya tingin mo dumama yung tao. Meron tayo dyan mga silent blowers. Silent viewers. Ayan. Hindi sila pumapasok dyan. Fancy pastry di 5 more banana scent. Ayan. Ayan, lablabin nyo rin po si Ernie Calvo mga lalabs. Yan, nag 16 million tayo. Meron tayo dyan mga silent viewers na hindi pumapasok. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan mga lalabs. Bomos para Maria Lucin. Ayan. Thank you so much everyone. Sa walang sawa yung pag-support. Thank you so much. Thank you. Ayan. 14 million in the house. Mega love shoutout. Maria Lucin, thank you lalabs. Thank you so much. 14 kunik undapin Lucin. Maria Lucin, kunik undapin. They will return it to you more banana. Ayan. Kunik to kinubambam Maria Lucin. Costoras Interesantes. Mega love shout out. Mega love shout out Costoras. Thank you so much lalabs. Ayan.
Yung TV, mega love shoutout. Thank you so much also. Ayan. Bomos from Maria Lucin. Kunik on the pin lalabs. Maria Lucin, kunik on the pin. Ayan. Buwanoy ti amiga Maria Lucin from Costora Interesantes. Ayan. 14 million in the house. Thank you so much. Buwanoy ti Costoras Interesante. Ayan. Kakaintindihan sila mga lalabs. Ayan, thank you so much sa 15 million in the house. Thank you so much everyone. Thank you, thank you, thank you. Ayan, happy star dan Rinaldo Domingo from Beliran. Ayan. Palatandaan, ayan, si palatandaan yung aking member mga lalas. Palablab ako sa aking member, ayan. Bota para super, ayan. Ayan, connect daw kayo kay Maria Lucin. Please connect to Maria Lucin. Maria Lucin, connect on the pin lalams. Tukino bambam, ayan. Thank you so much. 18 million in the house. Thank you so much everyone. 18 million in the house. Thank you so much. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you so much. Connect to Bicula ng kinubambam pala binaba ako. Si Kino pa rin pala yung binaba ni Bicolana Buray natin. Mga lalas, connect on the pin to Kino Bambam. Ayan. Ilan are you gonna end your live stream soon? Mahater HD 5 banana on the way. 5 banana. Ayan. Matter on the way, 5 banana from Kino Bambam. Ayan, Maria Lucin, please connect to Kino Bambam on the pin. After you connect to him, they will return it to you more banana. Ayan. Are you ending soon? No, Kylie, later. No problem, not now. Ayan. Maria Tamsak from Ernie Calvo. HS Kim, ayan. Dan from Biliram. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Miss. Ayan. Miss. Bomos from Maria Lucin. Thank you so much, Maria Lucin. Okay, I was just wondering. Oy. Kim TV, ayan, nagbawa ng kanyang bahay, Kim. Kim Lalabs, Kim. Thank you so much. Hostess L3 Migalab shoutout lalas. Eric L3 connect on the pin lalas. Kinubambam, thank you so much. Ayan. Connect to Bicula ng Oragon. Kuya Jong, nagkapi ka na ba? Ayan, 9 million in the house. Migalab shoutout. 407 na. Uy. Batang Sandstorm. Ayan, Biliram o tinambol from Batang Sandstorm. $12 million in the house. Mega love shout out. 12 million mga lalabs. Kuya Jung Vlog, send na po yung Gcash kagabi. Ayan. Nagkapi ka na at kumain na kay tusok na uli. Na-receive mo pa, Kuya Jung. Ayan, Kuya Jung, meron ka palang pa advance Christmas. Kuya Jung, na-receive mo na daw yung Gcash from Kino Bamba. Ayan mga lalabs, lablabin nyo yung nakapin kay Kuya, ay kay Kino Bambam. Ayan, kung wala kayong pera, utang kayo kay Kino Bambam.
Ayan mga lalabs. Connect to Kinubambam mga lalabs. Thank you so much. Kuya Jong, na-receive mo na ba Kuya Jong yung Gcash mo? Kylie Kripner Vlog 5 banana dan 5. Ayan. Kylie, they will give you 5 banana from Kinubambam lalabs. Kylie, where are you now? Don't go away. Don't go away. Ayan lalabs. Please connect on the pin mga lalabs. Ayan. Galantian yung nakapin. Maraming ayuda. Maraming pa-Gcash. Ayan. Mga lalabs, connect on the pin. Ayan. Matter is nidan 5 banana. Connect to Kinubambam mga lalabs. Yung 12 million in the house, Miguel, shout out. Thank you so much everyone. Connect on the pin, mga lalabs. Mga lalabs, ayan. Ayan, sa mga silent viewers ko dyan, Miguel, shout out mga lalabs. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, 111 TV. Dikitan mo yung nakapin promise, lalabs. Ayan. Ayan, Kino lalabs. 111 TV. Dikitan mo ang nakapin. Dikitan mo yung nakapin lalabs. 111. Bibigyan kanya ng maraming banana. 111 TV. Ayan. Si Kinubambam. Puntahan mo yan. Galanti yan mga lalabs. Ayan. Kung gusto mo nang manalo ng Gcash, puntahan mo lang si Kinubambam. Ayan. 111 TV, connect on the pin. Ayan. 111 TV lalabs. HS Kim TV, connect on the pin. Connect. Ayan. Kuya Jong. Ayan, 13 million in the house. Miguel, shout out. Kuya Jong, thank you so much. 111 TV, nakadikit ka na sa nakapin lalabs. I-shout out mo lang yan lalabs kung nakadikit ka na at yung balik sa'yo 5. Ayan. Naka-main ka naman eh. Ayan. Kuya Jong, oy. Ano ba itong pinagsasabi ni Nightbot? May Ilyas pang nalalaman eh. Ayan, 13 million in the house. Kylie Kepler Vlog. Ayan, Kylie, where are you now, Kylie? Where's Kylie? Don't go away. Stay here. Kylie, where are you now, Kylie? May saltik si host mga lalabs. Ayan. 15 million in the house. Miguel, shout out. Thank you so much. Silin Ganda Vlog dan pasukli. Ayan, Billy Ram. Salamat sa pagdikit kay Silin Ganda. Ako na lang magsukli sa'yo lalaba. Mag-iwan ka na lang ng bakas dyan. Ayan. Ayan, Billy Ram. Ako magsukli sa'yo lalaba. Hindi kayan masusuklian ngayon ni Silin kasi tulog na yan. Ayan. Ako na lang muna magsukli sa'yo. Billy Ram. Huwag mo nang tanggalan ng yan. Dinikitan mo na ba yung Ayan, Billy Ram. Annalyn Galindes, Miguel, shout out lalabs. Annalyn Lalab, Miguel, shout out. Kunik undapin everyone. Ayan. Last chatter kagabi friend kay Kinubambam 100 pesos. Grabe dok. Duling kakat dot. Tipi pa din. Ay, thank you so much everyone. Thank you. Ayan. HS Kim TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. HS Kim, thank you so much. Biliran, pasuklian na lang si Batang Sunstorm. Biliran lalabs, pasuklian mo si Batang Sunstorm ha. Ayan, Rinaldo Domingo, dikit ko to sa'yo lalaba. Ayan, ako muna magsukli sa'yo kay pagdikit mo kay Silin Ganda ha.
Yan, 14 million in the house. Mega love shoutout. Thank you so much. Mga lalab, kung gusto ng ayoda, dikitan po ang nakapin. Ayan, nasaan na ba si 111 TV? Dinikitan mo na ba nakapin, lalabs? Si Kino Bambam. Ayan, 10 million in the house. Yuki support. Mega love shoutout, Yuki. Kunik undapin Yuki. Ay, ano ba yan? Ayan si Yuki. Ang laki na rin ng bahay ni Yuki. Ayan, kinulik ko na sa'yo, lalabs. Biliram. Biliram. Tarararararan. Ay, Kuya Jong. 4:14 na pala. Ayan. 4:14 na dito mga lalabs ng madaling araw. Ayan. Biliram nagbaba ng kanyang bahay. Biliram. Ano tayong balak kumain? Alas 4 na. Akrima 36 vlog dan subscribe all. Ayan. Salamat. Biliram lalabs. Salamat Biliram. Napagdikit mo kay ano. Yuki, thank you Yuki. Yuki, thank you so much. Yuki lalabs. Thank you so much Yuki. Ayan, HS Kim TV nagbaba ng kanyang bahay. Thank you so much everyone. 11 million in those. Patamsak mention lang. Ayan. Ayan, mention lang kayo kay Kuya Jung mga lalabs. You're welcome miss from Yuki support. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you so much. Nakalaylay, nakalaylay. 111 TV lalabs. Dikitan mo yung nakapin promise. Maraming balik sa'yo yan. 111 TV. Si Kuya Jong. Dikit ka na kay Kuya Jong. Ayan. Mabait talaga yan si Kuya Jong. Maganda yan. Maganda ang boses ni Kuya Jong. Magaling siyang kumanta. Ayan. Batang Sunstorm Dan, salamat. Ayan. 111 lalabs. Dikitan mo ang nakapin. Ayan. Batang Sunstorm lalabs. Dan si Biliram. Yuki support. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Yuki. 12 million in the house. Big love shout out. 12 million, thank you so much. Ayan si Madam Irene TV habang naka-LS nakahubad. Ano ba yung suot niya? Nakapanty talaga. Ay grabe, oy, ayan. 15 million in the house. Big love shout out. 15 million. Thank you so much. Yuki support. Ayan. Ayan, thank you so much everyone. Thank you. 13 million in the house. Thank you so much. 13 million. Thank you, thank you, thank you, thank you. 13 million. 111 TV dan full pack from Kino Bambam. 111 dan sa'yo si Kino lalabs. Suklaan mo na lalabs. Nay, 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 nanay, nay, nay, nene. Nay, nay, nay. Nakalaylay. Ayan. 12 million in the house. Thank you so much. Nakalaylay. Nakalaylay. Ayan. Rinaldo, ayan. Sa akin 14 million, maraming salamat everyone. 14 million, ayan.
Yoki support done from Kino Bam Bam. Yoki, please return to Kino Bam Bam. Yoki support. Kino Bam Bam done to you. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you. Ayan, 111 TV dan sa'yo si Kino Bam Bam. Suklan mo na lang lalabs. Ayan, palablab ako sa aking member mga lalabs. Ayan si Mr. Mastelar. Mga lalabs palablab, yung aking member po. Ayan. Palablab naman sa aking member mga lalabs. Si Mr. Mastelar, ayan. 700 pa lang siya mga lalabs. BG host team Kino Bam Bam, salamat. BG team host, ayan. Salamat sa pa-BG lalabs, ayan. Salamat sa pa-BG dyan, ayan. Salamat lalabs, salamat. Maraming salamat sa pa-BG dyan. Kuya Jong. Kuya Jong. Salamat mga lalab, maraming salamat. La 419 na pala. Kuya Jong, ayan. Nandyan si Kuya Jong. Mga lalabs, 13 million in the house. Maraming salamat sa inyong lahat. Tamsak sa binaba mong bahay, friend. Ayan, salamat Kuya Jong. Salamat Kuya Jong, talaga Kuya Jong. Maraming salamat. Kuya Jong, maraming salamat. Ayan. Ano yun si Mr. Mastelar? Ay! Salamat talaga Kuya Jong. Ayan, TV Star, dan si Kino Bam Bam. Please connect. HS Game TV, please connect to Kino Bam Bam lalap. Trip ni Beginner, mega love shoutout. Trip ni Beginner, ayan. Meron ka na pong jacket. Trip ni Beginner, ayan. Mega love shoutout. Kino Bam Bam or OTW friend, ayan. Kino Bam Bam on the pin. Maria Lucine, connect also to on the pin lalabs. Maria Lucine, 14 million, thank you. Ala, 420 na. Bomos mga lalabs, give me 10 minutes, I'm going to eat mga lalabs because see, is now already 421. Manay Ara, mega love shout out. Kakailan ako lalab ng breakfast. Manay Ara, may jacket ka na, mega love shout out. Ayan, good morning and good evening host. No, here is morning, ayan. 4:21 in the morning here, ayan. 15 million in the house. Give me few minutes mga lalabs. Magcha-charge lang si host. Kakain lang ako ha. Pero babalik ako mga lalabs. Wait lang ha. I'm going to eat my breakfast. I'm going to eat my breakfast. Mga lalabs, kakain lang si host. Kain lang si host mga lalabs ha. Ingat host, ayan. Bakit ako mag-iingat? Kakain lang ako lalabs. Ingat, baka mabulunan. Kuya Jong. Ayan, 16 million, 17 million. Mega love shoutout to everyone, mga lalabs. Kakain lang si host. Ayan. Yuki support 5 banana dan. Ayan. Guys, please connect with me and leave a message. Thank you. BG muna ako host. Sige lang po, mag-BG ka lang lalabs. Kino lalabs. Salamat lalabs. Sige, Kino lalabs. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ayan, thank you so much. Kapitbahay. Nandyan yung kapitbahay. Madam Ara, mega love shout out. Pin ko lang yung aking member. Ayan, mga lang, dikitan nyo naman yung member ko nakapin po. Ayan. 18 million, thank you so much. Mga lalabs, kakain lang muna si Osa. Malapit na kasing matapos yung oras. Ayan, magtatapos na yung fasting. Magpapasting na tayo. Magkain lang po ako, Madam Ara. Kain lang po, Madam. 18 million host pa ayuda naman dyan kahit 3. Sige po, trip ni beginner. Hintayin mo ko lalas pagbalik ko ha. Kakain lang muna. Nagutom si host. Wala na akong energy. Wait lang ha, mga lalabs. Maglablaban ka lang kayo dyan. After 5 minutes, I'll come back, okay? Tulog na yan eh. Social distancing. While
Ganun. Ganun. Ayan, salamat sa paghintay. Tapos na yung aking breakfast. Tapos na akong patulong pupli sa road to 600 from Tikboy. Ayan mga lalabs, yung nakapin po palablab naman mga lalabs. Road to 574, 25 na lang. Sige Tikboy, dikitan mo muna yung nakapin. Ayan, ikaw yung susunod tong ipipin. Tikboy, pakunik naman yung nakapin lalabs. Ayan, pin kita lalabs Tikboy. 25 na lang pala sa'yo. Yan, kumain kasi si host. Nagpa-fasting host. Yes po. Ayan, tapos na akong kumain. Nicole Cooking Vlog, may live shout out. L3 connected to you my friend from Joy Rick. Ayan. Mga lalas, padikit naman ako sa nakapin mga lalab sa aking member po. Ayan. Host done na po ako sa nakapin from Joy Rick. Ayan. Sige Joy Rick, suklian kita lalab. Joy Rick. Salamat sa pagdikit lalab, Joy Rick. Suklian kita lalabs. Ayan. Ako muna yung magsukli sa'yo kasi yung nakapin wala naman dyan. Ayan. Parehas pala sa fasting. Ayan. Ayan Nicole. Nagpasting ako lalabs. Tapos na akong kumain. Ayan, Joy Rick, nasuklan ng kita lalabs. Ayan. Nikit ko to sa'yo. Thank you, host. Walang anuman lalabs. Ayan, dalawa yung isukli ko sa'yo, dalawa. Sis Muslim ka. Nicole Cooking Vlog. Diretsahan na tanong. Yes po, yes. Ayan. Yes po, ano, Nicole, yes po. Ayan, Joy Rick, dalawa yung sukli ko sa'yo, lalaba.
Saan ka sa Mindanao, sis? Hindi ako lalab taga Mindanao. Taga Bicol ako lalabs. Buta para Suber, from Maria Lucine. Ayan. SSC. Ayan. SSC, may love shout out. SSC. Ayan, Joy Rick. Dan ako ng dalawa sa'yo, lalabs. $8 million in the house, may love shout out. Dan Pin Miss. Ayan. Yan, salamat Yuki. I will return it to you, lalabs. Yan, chama par. Ayan, chama raw mga lalabs. From Maria Lucine. Thank you, Maria Lucine, lalabs. Thank you. Connect on the pin, mga lalab. Connect on the pin. Maria Yuki support. I will return it to you, lalabs. Okay? Ayan, Nicole Cooking Vlog. Nagbaba po ng kanyang bahay. Yuki support. Ayan, natapos na yung ating music. Natapos na. Ayan, Yuki, I give you. Ayan, Yuki, inasukla na kita, lalabs. Maria Lucine, connect on the pin, lalabs. Ayan, Tomas Tilar. Pero nga nung charger mo. Charger. Yung iPad din naka-charge. Yun yan. Sa iPad. Yun. Maria Lucine, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Maria Lucine. Yobay, may ngalam shout out, Yobay. Dan Lods, ayan, Yuki support Dan. Yuki support Dan daw, Dan. Madam Love, One Day TV, ayan, nang baba ng kanyang bahay. Madam One Day TV. Nicole Cooking Vlog, Dan, full pack sa'yo from Joy Rick, ayan. Ihibang. Nicole, pasuklan na lang si Joy Rick, lalabs, Nicole.
One Day TV, ayan ang baba ng bahay. Maria Lucin Dan from Yobay. Maria Lucin, please connect to Yobay Lalabs. One Day TV, ayan ang baba ng kanyang bahay. One Day TV. Dating dikit pala ako kay Joy Rick Vlog nung unang punta ko sa'yo, Lalabs host. Ayan. Ayan Joy Rick, dating dikit si Nicole sa'yo, Lalabs. Salamat sa pagsukli, thank you. Nabi, Miguel Love, shoutout Navi. What happened? Stop spamming emotes warning from Nightbot. Ayan. Yobi, babalikan kita. From Nicole Cooking Vlog. Iyay, Miguel Love, shoutout Iyay, thumbs up. Salamat sa patamsak, Lalabs. Ayan, sa nakapin, dalawa na lang po mga Lalabs. Sa nakapin, dalawa na lang. Dalawa na lang po sa nakapin para mapagpin na tayo ng ibang mga Lalabs. Thank you po Ma'am Nicole Cooking from Joy Rick. Ayan, salamat. Busog na ba? Ayan, busog na ako, trip ni beginner. Ayan. Busog na Lalabs. Busog na, busog na. Isa na lang sa nakapin, isa na lang mga Lalabs. Ayan, tumunog na yung ano. Tumunog na yung ating ano. Tumunog na yung adan ng ano. Tumunog na yung adan mga Lalabs. Hindi mo akong tubig mga Lalabs. Ayan. Ano tayong tubig?
Ay Bay, AK Mat Galaryo Dan po padikit sa main bro. Ayan. Kino Bambam nakapino tinabulyo. Ayan. Thank you Batang Sans Tumlalab, di ka pa natutulog. Hello host, ayan. Trip ni beginner po, ayan ang baba ng kanyang bahay. Para naman pag may LS kamat makikita ko, ayan. Nicole Cooking Vlog. Ayan, Tobey Full M. From Maria Lucine. Thank you. Balablab sa binaba kong bahay, salamat. Sige, tapusin lang natin yung itong nakapin. Nandikitan mo na ba yung nakapin? Trip ni beginner. Kinubambam dan from Batang Sandstorm. Ayan lalabs, Batang Sandstorm. Magbakas ka lang dyan lalabs, magsuklian sa'yo. Nagsuklian si Kino Lalabs. Or baka nakikinig yan dyan, nag-BG-BG lang siya. Lucin Hula Mega Labs. Love shout out. Ayan, buta para subir. Doon na kayo sa nakapin mga lalabs. Trip ni beginner. Nasaan na ba yung bahay niya? Bismillah. Palablab po nakapin mga lalas, palablab. Salamat po sa pag-iwan. Iwan lang ng bakas, salamat. OTW sa nakapin, ayan. Trip ni beginner, OTW si Nicole sa'yo lalabs. Yan palablab po nakapin mga lalas, palablab. Yan
Ayan, sampun na ako sa bahay mo. Trip ni beginner. Main channel mo ba to? Trip ni beginner. Ayan, rider. Si rider pala to. Ayan, rider, nasa bahay mo ako. Ayan, dikitan kita ng 5. Trip ni beginner. 5 sa'yo, ayan. Ayan, riders, unang dikit. Nang. Ayun. Bigyan mo nga ng pagkain niya, no? Uy. Kunti lang. Ay, connected to the link. Trip to beginner. Pasok liyan si Kylie. Ilan na sa'yo, lalabs? Ayan. Unang dikit sa'yo, ano? Trip to beginner. Unang dikit. Pasok liyan na rin si Kylie. Ano? Trip. Are you having a fun time? From Kylie. Inshallah, Kylie, inshallah. Ayan. What are you doing lang na? Come here, come. Come here, come. Yan yung pusa ko. Kinakausap ko mga lalabs. Yung aking pusa. Nasa baba. Hello, Kylie. Mega love shout out from Nicole. I just chilling outside but I'm getting chewed up by mosquitoes. Hello, how are you doing? Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. I tell you that for sure they just love me. Ayan. Maybe the mosquito they love you. That's why they bite you. Ayan, trip. Dikit tutuli sa'yo, lalabs. Maybe next time I'm out here, maybe I should just put some bug spray or something. Maybe that I'll help it. Okay, Kylie, no problem. Nicole Cooking Pew. Ayan, Nicole, pasoklan na lang si Maria Lucine. Ayan.
Maria, thank my dear. Thank you. Paiwan ng bakas, salamat na yan. Nakapindan dikit na sa'yo pasukli, ayaw mong masaktan. Ayan. Ayan, trip ni beginner, pasuklihan sa kapitbahay. Dan na sa'yo, lalabs. Power beats flow, Musurod to 800 bikini men. Ayan. Matagal ka pang mag-800. 91 ka na pala, kapitbahay. Dan ka na sa nakapin. Ngayon, 3 na lang sa nakapin, 3. Sundan natin si kapitbahay. Mga lala, 3 na lang sa nakapin. Ayan, Life of Greasy TV. Mega love shout out. Bumos from Maria Lucine. Sige kapitbahay, wait lang ha. Tapusin lang natin si beginner. Tapos ka na bang magdikit dyan? Tapos ka na ba? Ayan. Dan sukli Joy Rick. Ano ibig sabihin nun, lalabs host? Alin? Sabi niya, dikitan mo daw siya. Nicole. Magsuot ka daw ng bota, sabi niya. Kasi maulan. Ayan. Nicole. Bota para subir. Ayan. Magsuot ka ng bota para hindi mabasa ang iyong paa. Ayan. Yan ibig sabihin ni Maria Lucine. Bota para subir. Ayan. See, they kiss you, they give you heart. Nicole. Bumos. Ayan. Maghilamos ka daw, Nicole. Maghilamos. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalas. Punta tayo kay kapitbahay. Ayan, dami ko lang dinikit sa'yo, trip ni beginner ha. Ayan. Dan sukli ka aruba parang trip ni beginner. Ayan. Ayan, 450 ka na. 150 na yung nakapin. Punta na tayo kay Oh, Maria Lucine, dan to your house. Maria Lucine, please connect to Nicole. Ilan na lang ba sa'yo nakapin? Ayan, 8 na lang.
Balo na lang sana kapin mga lalabs. Ayan, kapitbahay on the way na lalabs. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Yan, nasa bahay mo na ako. Ano kapitbahay? Panoorin ko muna para dikit. Rider Sam, ayan, Dan from Life of Greasy TV. Kunik undapin mga lalabs. Nakapin o TW na, ayan. Nasa bahay mo na ako. Naku patay, ano ang sinasabi ko, ayan. Nyak insquero jojon ho dalabel da amiga, ayan. Salamat daw Nicole. Pagdikit mo daw, maraming salamat. Maraming salamat daw Nicole para Maria Lucina, ayan. Napakabait mo daw. Nicole, napakabait mo daw, pagpalain ka daw ng Diyos, ayan. Sabi niya. God bless daw sa'yo, God bless, sabi niya, God bless. Hello, amiga Maria Lucine. Ayan, thank you also, amiga Maria Lucine. Ayan, nasa bahay mo ko uli, kapitbahay. Hindi na ako magpakas. Malalas, padikit sa nakapin. Ayan. 94 anim na lang. Walang tulugan lalabos. Matulog ako maya-maya lalabs. Hey sis, musta ka na from Arthur Saban? Ilam shoutout Arthur lalabs. Na-monetize ka na? Kumusta na yung bahay mo? Matulog na ako maya-maya, Nicole. May pasok pa ako mamaya. Hindi kitang ko to kapitbahay. Arthur, kumusta ka na ba? Namuni ka na?
Yung pinapanood ko pa kapitbahay para dikit. Ayan, dan na sa'yo si Kylie. Kapitbahay, pasuklian na lang. Hindi pa. Ilan pa yung kulang mo, Arthur? Ilan na yung WH mo, lalabs? Charles Vlog, big love shout out. Harang, salamat sa paharang. Ayan, Charles Vlog. May jacket ka na po. Nauna kayo dyan ng 1 oras sa amin. Ayan. Barrier pa, hos. 508 na dito, lalabs. Nasang lugar ka ba? Nasa UAE ako. Nasa Saudi ka ba? Barrier pa daw. Kylie Carpenter Vlog, dan na po sa'yo, salamat. Ayan. From kapitbahay. Log up tomorrow. Okay, no problem, Kylie. Kuwait ako, lalabs. Okay. Premiere, ayan. May premiere si Charles Vlog. Natin yung premiere mo, tamsakan. 5 na lang sa nakapin. 800 na siya. Lima na lang sa nakapin, 5 na lang. Nandito pa ako. Ako na yung magpag-graduate sa'yo ng ayan. Hindi na ako magbakas. Dan sa nakapin. Harang, salamat sa paharang, lalabs. 4 na lang sa nakapin, 4. Kapatid, kapitbahay, salamat, balikan kita na. Ayan. Lakay Bix Jose, may galab shout out. Ayan. Yan po, may jacket ka na po, Lakay. Salamat po, Lakay. Ayan. May galab shout out. Ayan ka, Aruba. 3 na lang. Dito na ako sa bahay mo, Lakay Bix Jose. Tamsak. Ayan. Charlie's Vlog. Ayan ka, Aruba. 2 na lang sa nakapin, mga lalabs. Mga lalabs, 2 na lang sa nakapin, 2 na lang. Ayan, 1 na lang sa nakapin. Champion na Shming Love shout out. Ayan ka, Aruba. 1 na lang, 1 na lang. Ako na yung dumikit sa'yo lahat, kapitbahay. Bumos ki bumos para Maria. Ayan. Karo ba mintumin tayo ha para magnoti ka sa akin. Ayan. 1 na lang sa nakapin. Note B, tamsak. Big love shout out. Yan, Note B. Oy, dan po. Lakay because may love shout out. Ayan. Chama chama chama. Dan sa'yo ka, Aruba. Ayan ka, Aruba. Dan ako sa'yo ng madami. Ayan. 801 ka na. Ayan, kapitbahay. Premier.
Salamat kaayo. Masakan natin yan. Yes, Kylie. Yes, yes, yes. Nicole Cooking Vlog. Ayan. Salamat ate Nicole from Kapitbahay. Ayan, Kapitbahay. Gumuhit ka na. Relate ka na, lalabs. Kapitbahay. New video from Dragon Gaming. Ayan. In charge vlog, kinalimbang na kita. Guys, main channel, baka di ko kayo masundan. Ayan, sayang. DJ Dance Remix. Charge vlog dan ako sa'yo from Kapitbahay. Tama-tama, Nicole, tama. Dan sa nakapin from Arthur. Ayan. Sige Arthur, play kita uli mamaya ha. Yung gustong didikit sa akin, go to channel lang po. Ayan. Charge vlog dan sa premiere. Ayan, from Serene Fritz. Life of Gracie Noel. Ayan. DJ Dance Remix. Lubat ng aking mga mobile. Ryan Nico, may galam shout out. Ryan Nico, ayan.
Ryan, may jacket ka na, Ryan. Shake, done na po ako sa'yo ngayon, host. Ayan. Sir Ebs, bakit gising ka pa? Sir Ebs, ba't gising ka pa? Case done na po sa'yo ngayon, host. Kasi marutulog ka na. Note B, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, ako ginaantok na. Ayan. Kailangan na ni host matulog. Pasensya na kayo mga lalabs. Bukas na lang uli. Mga lalabs, ako'y magpapaalam na, okay? Dan sa Premier Miss Notebook. Bye bye sis, keep safe always. Ayan, Arthur, sige, play kita uli lalabs ha. And mga lalabs, thank you so much everyone. See you tomorrow 5:30 AM Pinas time every day, okay? 5:30 AM Pinas time. Thank you so much everyone. Bye bye, see you tomorrow. Bye bye and God bless us all. Bye.